nighttime. WFGS, streaming online. Music on the fly, ready line. Listen to the top songs of great performance now streaming on W.FGS. Pakiayos natin mga kapitbahay ang ating mga orasan. Saan man tayo ng dako ng daigdig nandoon sa mga sandaling ito. Ganap ng alas 3 ng hapon sa London, alas 5 ng hapon sa Kingdom of Saudi Arabia, alas 4 ng madaling araw sa Hawaii, alas 11 naman ng hating gabi sa Japan, alas 6 ng umaga sa Alaska, alas 7 ng umaga sa California, alas 10 ng gabi dyan sa Pilipinas. Samantalang ikasampu naman ng umaga dito sa amin sa Estados Unidos, silangang bahagi ng Amerika. Well, magandang gabi sa mga kapitbahay natin. Tayo po mga nandyan sa London, ang ating kaibigan si Maria Dolores Santos. Good afternoon, Marie. Ano man ang ating ginagawa sa mga sandaling ito, magandang hapon. Kay pareng Maring Margarita Villegas. Good evening, Marie. Marie na rin Margarita. Ano man ang ating mga pinagkakaabalahan mga kapitbahay, welcome sa ating Fun Saturday Live today. It's Saturday, araw po ng Sabado ngayon mga kapitbahay, 15 ng buwan ng Oktubre, ay parang Bonifacio Año Nuevo. Good afternoon, good evening, and good morning saan man tayo nandoon. Magandang araw sa iyo, Ka Fiorel. Happy weekend. Sabi ni Maria Dolores Santos. And of course, si Judy Salarongan. Welcome sa ating Fun Saturday Live. Marami tayong mga bagay-bagay na pag-uusapan. Ngayong araw na ito ng Sabado, mga kapitbahay, kasama na riyan ang ilang seryosong usapan natin kung papaano mababago ang impression, ang tingin ng tao sa kasalukuyang Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Isa lamang yan sa mga bagay na pag-uusapan natin ngayon, and I assure you, it's a fun Saturday Live today. Ang inyo pong abang lingkod, Fiorel Salvo po lamang. Aalalay na muli sa inyo tuwing araw ng Sabado lamang tayo. Kaya siguro maganda magkaisa tayo, magsama-sama tayo. And if possible, kung maibabahagi natin ang ating programa sa ibang mga kaibigan natin, mga kapitbahay natin, mga kapamilya natin, mga kapatid natin, mga anak natin, and especially ang ating asawa. Ang ating mga asawa. Ika nga'y the family that prays together stays together. Parang June de Valencia, di ba? Pare ko I like the attire. Parang general ng army. Parang general ng army, pare ko malamig na Kailangan medyo makapal-kapal Malamig na ngayon dito sa amin, pare ko June de Valencia. Hello, brother, and praise, ano ito? Akala ko praise the Lord Praise God pala. Wala na yung Viva Jesus mo, pare ko
Oo, magkapatid pa rin tayo sa fraternity eh. Kaya wag mong kalilimutan yan. Magandang araw, Furel. Paring Bonifacio Anyo Nuevo, good morning. Judy Zalarongan, good morning. Arnel Mercado, good Saturday po. From Winnipeg. Ito'y kadugo natin ito rito eh. Magandang umaga sa mga kababayan natin from Winnipeg sa Manitoba sa Canada. Meron akong kaibigan dyan, pare ko eh. Si Manny, let me see. Manny. Nakalimutan ko yung apelyido niya. Yan ay ranchero riyan sa Winnipeg eh. Kaibigan natin yan dyan si Manny at saka ang kanyang buong pamilya. And then, magandang hapon, Furel. Sa lahat ng mga kakamping natin, nandito ako sa Riyadh. Sabi ng pare nating Bonifacio Anyo Nuevo. And Judy Silarongan, good PM, Furel. And to all Kafan Saturday Live natin dyan. Kasama na si pare nating Junior Dal. Parang Junior Dal. Pakinggan si Pirel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. At saka si Mare nating Milagros Doloriat. Good morning na lamang, Furel. Bago matulog ay manunood muna ako ng programa. Pangtanggal ng pantanggal ng ano. Anong tatanggalin mo? Manonood si Maring Milagros Doloriat sa atin bago siya matulog. Ang ating programa ay pangtanggal ng kanyang ano. Anong tinatanggal mo, Mare, ko bago ka matulog at nakikinig sa akin? Delikado yan. Maring Milagros Doloriat. I like the attire, parang Jundi. Bibco Philippines watching our program today. Diyan ito sa Bicolandia. Ang Bibco Philippines. Carmela Tanyeva. Naandyan din kagapay natin. Sabi ni Judy, I'm done sharing, Furel. Thank you very much. At saka si Maring Mirna Guillermo also on the watch sa atin sa mga sandaling ito. Saturday Live. Diyan nga pala sa atin sa Pinas, mga kababayan, nais ko lamang ipatiuna etong babala natin sa mga kapitbahay natin riyan, especially kung kayo ay nasa gawing hilaga ng ating bansa, mga lugar ng Isabela na yan, etc. Gawa ng itong bagyong sineneng, hindi ho ito yung aking may bahay, ha? Yung may bahay ko nandoon ngayon sa simbahan eh. Meron silang, anong tawag niyan? Parang orientation ng baptismal. Iba na kasi yung nandiyan kat ikaw ang namumuno eh. Yung aking asawa nandoon siya ngayon eh. Sa simbahan, kasama yung mga bata na mangungumunyon. There you are. Itong neneng na ito ay isang bagyo na ngayon ay naandyan at kumikilos na patungo ng kanluran. Hilagang kanluran ng ating bansa na andyan ito sa West Philippine, sa Philippine Sea, sa itaas. Kaya magdudulot ito ng matinding lakas na mga pagbuhos ng ulan, heavy rain, at ito ay dyan sa mga lugar ng Batanes, sa Cagayan kasama na ang Babuyan Islands. Ito yung Batanes Islands, Babuyan Islands. Magkakaroon sila ng mga katamtaman hanggang sa mga malalakas na mga pagbuhos ng ulan, lalo na riyan sa mga lugar na nabanggit natin, kasama na ang Apayao sa Kalinga, Abra at saka Ilocos Norte. Ang ilang mga bahagi ng Luzon sa kaitaasan nito ay makadarama ng ilang mga manakanaka na mga pabugso-bugsong pagbuhos ng ulan. Bukas, araw ng Sunday, mga kapitbahay, ay patuloy pa rin na makadarama ng mga malalakas na mga pagbuhos ng ulan, lalo na sa mga lugar ng Batanes, ang mga lugar ng northern portion ng mainland Cagayan, ang mga islas ng Babuyan at ganon din ang Ilocos Norte.
Ang mga lugar na kagaya ng Apayao, ng Kalinga, ng Abra, Ilocos Sur ay magkakaroon din ng mga manakanaka na mga pagbuhos ng ulan. Ang problema na dala nitong si Neneng ay ang buntot nito, ang wasiwas ng naturang bagyo, sabagat hindi lamang yung mga lugar natin ang mga nabanggit ko na mga lugar natin ang maapektuhan ng malakas na pagbuhos ng ulan, kundi maging ang ilang mga lugar na kagaya nitong Memaropa at saka ang Western Visayan Region, magkakaroon din ito ng epekto na mararamdaman sa mga lugar na ito gahilan sa bagyong si Neneng. Ang mga karagatan, lalo na sa mga nasa hilagang bahagi ng bansa, ay magiging mapanganib sa mga sasakyang pandagat. Now, ito po'y paalala ko po lamang, gawa ng sa mga sandaling ito, ang bagyong ito na pinangalan ng Neneng sa atin ay naandyan sa kaitaasan ng Luzon. Bagaman ito ay, let me see, Oktubre 15. Kaninang alas 2 ng madaling araw, ito ay nasa gawing silangang bahagi ng Luzon approaching the Babuyan Islands. Ngayon, itong mga sandaling ito, mga kapitbahay, ang bagyo na yan ay naandyan mismo sa kaitaasan ng Luzon. Tinitingnan ko itong projector ng trajectory ng naturang bagyo papunta ng kaliwa, papunta ng kanluran ng ating bansa. Bukas, Sunday, let me see, Sunday, ito ay nasa kaitaasan mismo ng Luzon, mismong tatama ito sa mga islas ng Babuyan. So ngayong mga sandaling ito at 2 p.m. today, ito ay nasa gawing silangan ng Babuyan Islands. Sa ganap na alas 2 ng madaling araw, mamaya, ilang oras ngayon? Alas 2, 4 na oras from now. Mamayang alas 2 ng madaling araw, ito pong bagyong si Neneng ay mismong tatama na, landfall sa mga islas ng Babuyan. Kaya bukas ng araw ng Sunday, ang naturang bagyo alas 2 ng hapon ay mismong mananalanta sa mga islas na ito ng Babuyan Island. So paalala lamang natin yan. Yan ay aalis na lamang riyan sa araw ng Lunes, Monday, alas 2 ng madaling araw. Ito ay nasa gawing kanlura na ng Babuyan Islands. Pinaalala po lamang natin yan. Marami tayo mga kaibigan riyan, mga kapatid, mga katugo na nandiyan sa Babuyan Islands or anong tawag yan? Batanes Islands, at kailangan po ay medyo mag-ingat tayo. May ilang beses tayong nagkaroon ng pagkakataon na madalaw itong mga lugar na ito. Way back mga 1980s. Nung ako'y nandiyan pa sa DZXL, nadalaw natin itong mga bahay na mga bato diyan sa mga lugar sa Babuyan Islands, at ang kanilang mga mahihinang bahagi lamang ng bahay ay ang kanilang mga bubong na gawa sa talahib. Pero yung kanilang mga bakod ay talagang reinforced na mga sementadong mga bato o dili kaya ay mga hollow blocks. Yan ang mga lugar diyan sa Babuyan Islands. Pakinggan si Firel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Magandang gabi, Fiorel, from Bibco, Philippines, sa Naga City. Armela Tanyeda, magandang umaga. Magandang gabi pala. Milagros Duluyat, good morning, Fiorel. Bago matulog ay nanonood muna ako ng programa mo. Nakakatanggal kasi ng stress. Kala ko kung anong natatanggal Akala ko, Mila, kung anong natatanggal habang nanonood. Stress pala.
Kaya, kaya sabi ni Milagros Doloriate, tawa na lamang ako manoy Junior Dahal, liliwanagin mo so uulitin ha. Wag mong lalagyan ng ikangay pabitin. Didiretsuhin mo kagaya ngayon. Nakakatanggal kasi ng stress. Akala ko kung anong natatanggal kung iisipin ko pa naman matutulog ka na. Pagkatapos may matatangkal, delikado. Gandang umaga, bro. Ju- Ju- Junior Dal, magandang umaga, bro. Sabi ni parang Junior Dal. Abuel pala. Naalala ko na tuloy Manny Abuel, yung naandyan sa Winnipeg, sa Manitoba, sa Canada. Gregorio Babaran, bagong pangalan natin ito. Welcome sa ating Fun Saturday Live. Pare ko Gregorio Babaran. And another brand new name, Victor Juan Calayo. Thank you, pare ko. Vic, maraming salamat. I'm watching here sa Imos, Cavite. Sabi ng kaibigan natin, happy and beautiful Saturday to you. Sabi ni Mirna Guillermo, mapagpala at magandang buhay sa lahat ng ating mga sumusubaybay na mga kababayan. Matindi. At hindi ang kumari ko, pumalo na naman. Pumalo na naman yung kanyang pagiging Makata Mirna Guillermo. Sa bayan ko. Buntalagit, magandang gabi ng Sabado mga manay at saka mga manoy. Ano ito pare ko, June Di Valencia Arlene. Fun Saturday Live na hosted ni Brother Furel. Parang Junti. Thank you. Russo Feliciano, I'm watching Furel. At saka si parang Jeffrey Espinas Xiao. By the way, yung mga kapitbahay natin riyan sa Pinas. And of course, kahit saan dako ng daigdig, ang World Health Organization ay nagkaroon ng reassessment ng kalalagayan ng Wuhan coronavirus sa buong daigdig. Ito ay ginagawa ng kanilang emergency committee every 3 months. Gumagawa sila ng assessment para mapag-alaman kung ano ang mga susunod na mga hakbangin na kanilang gawin upang tuloy-tuloy na masawata na ang paglaganap ng Wuhan coronavirus. Ngayon ayon dito sa resulta ng kanilang emergency meeting na ginawa nitong nakalipas lamang na ilang oras, ayon sa kanila, itong Wuhan coronavirus, otherwise known as COVID-19, ay tinitingnan nila kung maaring ideklara na ito ay hindi na nasa health emergency ng international concern. Sa madaling sabi, kung maaring baka pwede na ibaba na ito sa ordinaryong alert level lamang. Ito ay malalaman natin sa pagdating ng ilang mga araw pagkatapos na makapagdesisyon ng Emergency Committee ng World Health Organization. Ayon sa kanilang mga tala ay bumababa ng husto ang bilang ng mga nasasakote ng Wuhan coronavirus, and of course kasama na riyan ang bansa ng Pilipinas. Fun Saturday Live. Saturday Live. Kaya kayo, paalala nga pala ng World Health Organization, sa kabila nitong mga tala na mga natatanggap nila, kailangan ay ituloy-tuloy pa rin natin ang pagsunod sa mga protocols. Like for example, paggamit ng mga face masks at iba pang mga bagay na kailangan para maiwasan natin na tayo ay madapuan pa rin ng Wuhan coronavirus. Ang galing. Okay, itong mga pare natin, US Navy. Eto nga pala paalala ko sa inyo, naandyan nakadaong ngayon sa Manila Bay, sa ating puerto, ang USS Ronald Reagan, CVN-76. Ito ay aircraft carrier. Kasama nito ang USS Chancellorsville, ang CG-62,
Ang mga ito ay naandyan ngayon sa routine port visit. Naandyan ito ngayon sa Manila Bay at yan ay dumaong riyang kahapon, araw ng Friday, 14. At ito ay mananatili riyan ng ilang araw para mabisita. Maraming mga activities ang nakatakdang gawin nitong crew ng US Fleet NATO headed by the USS Ronald Reagan aircraft carrier. Marami silang mga gagawin riyan na andyan ng visitation sa ilang mga welfare headquarters natin dyan. Bibisita rin sila sa ilang mga lugar na historical. And then yung mga Pilipinong mga Navy men na kasakay nitong mga barko na nakadaong ngayon riyan ay may pagkakataong madalaw ang kanilang mga pamilya sa iba't ibang panig ng bansa. Marami tayong mga Navy men na sakay ayon sa report na natanggap natin dito sa mga barko na ngayon ay nakadaong riyan. Merong Ilocano, may taga Laguna, merong kung saan-saan, may Bicolano. Ang lahat ng mga ito ay kaalalay ng United States Navy, especially yung 7th Fleet na naka-assign diyan sa Pacific region. Meron tayong report tungkol dito sa bagay na ito. Go ahead. Members of the Philippine media were given a tour of the USS Ronald Reagan, which is anchored at Manila Bay. The massive U.S. aircraft carrier can carry nearly 100 aircraft, including fighter jets and helicopters. The commanding officer of the Ronald Reagan explains the significance of its Manila stopover. Strategically and operationally, it further strengthens our nation's partnership with the Republic of the Philippines, and personally, it deepens our crew's connection with the Filipino people and their culture. But even more importantly, for almost 10% of our crew, today is about family. About 9.8%, or 1 of every 10 Ronald Reagan sailors, is Filipino. And today, these fine young men and women are returning home to visit family members, friends, and loved ones. U.S. Ambassador to the Philippines, Mary Kay Carlson, says they consider Manila not just as a partner, but a family member. This visit offers an opportunity to recognize our two nations' enduring alliance and commitment to each other. The waters of the Indo-Pacific are a dynamic and challenging environment to navigate, and we are fortunate to work with friends, partners, and allies in the Philippines to achieve our mutual security goals. And as the Admiral just mentioned, not only do we say when we refer to the Philippines as our friends, partners, and allies, but also family in a very real way. Port visits like this are a key opportunity for us not only to demonstrate the America's unquestionable resolve to our allies and partners in the region. Ambassador Carlson meanwhile revealed military aid from the Philippines from Washington worth $100 million. The United States has now made available $100 million in foreign military financing, in part for the Philippine military to use as it wishes, but could well be used to offset the decision to cancel the Mi-17 helicopter purchase, which you alluded to. Magaling, 100 million ang karagdagan na namang tutulong ng Estados Unidos sa ating military dyan sa bansa. And by the way, ito po'y sa kaalaman ng ating mga kababayan, yung kanilang religious department ng Ronald Reagan's command. Meron silang religious ministries department. Ang mga ito ay nag-organisa ng 2 community relations events dyan sa bansa at marami rito mga sundalo ay mga volunteers na nakatakda na makipag-ugnayan sa Philippine Habitat for Humanity sa mga komunidad nito dyan sa Valenzuela City at ang mga sailors o itong mga Navy men ay makikisalamuha rin sa mga kabataan. Makikipaglaro sa mga bata riyan, magkakaroon ng happy moments sa mga kabataan na madaraanan nila patungo sa mga lugar na nakatakda na kanilang mga bisitahin.
Also, ayon sa report na tinanggap natin, etong strike group na ito ng Ronald Reagan ay kabilang sa 7th Fleet, kagaya ng nasabi ko kanina, at ang mga ito ay may sakop na mga lugar diyan sa Indo-Pacific region. Ang mga ito ay bumisita rin sa iba't ibang mga lugar diyan sa mga bansa sa Pasifiko, at ito ay nakatakdang magdaos pa ng mga karagdagang promotions, mga karagdagang mga activities diyan sa bansa habang ito'y nakadaong sa loob ng ilang araw. Kayo may pagkakataon din na masilip ang mga barko na ito. At kayong mga sailors, 1 out of every 10 na mga sakay na mga Navy men sa USS Ronald Reagan fleet ay mga Pilipino. Magaling pare ko yan, ha? Naalala ko tuloy yung aking kapatid na hanggang ngayon, nandiyan, kaagapay ko. 97 years old na siya. Ngayong December 6, 98 na siya sa December 6. Dating US Navy man itong aking kapatid na ito, si Nicholas Salvo dyan sa Mandaluyong. Kuya Nick, malakas pa itong aking utol na ito eh. Yun ang bentaha, magkaroon ka ng ehersisyo habang lumalaki at lumalago ang katawan mo bilang US Navy, babad. Babad ang katawan nitong aking kapatid eh. Juan, Saturday Live! Saturday Live! At nais ko ring ipaalala sa mga kapatid natin riyan, mga Katoliko Romano, nananawagan ng ating CBCP, CBCP. Ito ang Catholic Bishops Conference of the Philippines. Nananawagan sila na sapagkat tayo ay bumabalik na sa normal na takbo ng buhay, ay kailangan bumalik na rin tayo sa normal na pananampalataya natin. Sa Pung May Kapal, paring June de Valencia, ikangay okay ang manood ka ng misa online, pero iba ang dating kapag ikaw ay nasa loob ng simbahan. Kaya sabi ng CBCP, sabi nila sa kanilang kalatas, ito'y kalatas po na permado ni Sincerely Yours in Christ, Pablo Virgilio S. David, DD, Bishop of Caloocan, presidente ng Catholic Bishops Conference of the Philippines. Sabi niya, these circumstances permit and oblige us all to return to the normality of Christian life, which has the church building as its home of the celebration of the liturgy, especially and specifically the Eucharist. Sunday is a day in which the faithful gather, so that by hearing the word of God and taking part in the Eucharist, they may call to mind the passion, the resurrection, and the glorification of the Lord Jesus, and may thank God for this. Ayan, may thank God for this. Kaya nananawagan po, ipinaabot ko ito, galing ito kay Bishop Pablo Virgilio S. David, ang ating Arsobispo o Bishop ng Caloocan, ang presidente ng CBCP, na sa lahat ng mga Katoliko sa buong daigdig, normal na ang takbo ng buhay natin. Tinatawag natin itong new normal. Kaya ang simbahan, nami-miss na po kayo, paring June de Valencia. Russo Feliciano, magandang listening sa iyo. Ay paring Jeffrey Espinasiao, ay paring Diego Cuner, ang ating masipag na kapatid sa hanabuhay, diyan sa Naga City, tuloy pa rin ang kanyang mga pakikipag-ugnayan sa ating mga kababayan. Greetings from Naga City, Camarines Sur. Hello, Furel. Sabi ni paring Diego Cuner. Arresto Manuel. Galing ng pangalan mo, pare ko, ha? Parang punong-puno ng laman ng ulo, no? Ha? Aristotol. Aristotol Manuel, pare ko. Welcome sa ating FSL. And then si Leonor Curata.
Naandyan din kaagapay natin. And of course, si paring Tony Antonio Ajero. Naandyan kaagapay din natin. Good morning, Brother Furel. And God bless you na lamang always in your program. Regards sa lahat ng mga KKT kilusan kontra sa China. Sabi ng pare kong Jeffrey Espina Xiao. Aha! Eto ngayon ang isang maganda mga parikoy, mga marikoy. Eto'y minamanmanan ko ito sabagat dito natin makakita ang tunay na pagpapairal kung totoo nga ba na meron tayong katarungan, meron tayong justice na pantay-pantay ang pananaw sa bawat mamamayan, mahirap ka man, katamtamang ka man, o kaya mayamang ka yan, o kaya may koneksyon ka man sa gobyerno. Babantayan natin itong lagi. Gawa ng itong Las Piñas Prosecutor's Office, kahapon araw ng Friday, 14 ng Oktubre, ay nagharap na ng kaso labang kay Juanito Jose Remulla III. Anak ito ng kasalukuyang sekretaryo ng Department of Justice, Jesus Crispin Boying Remulla ng Cavite. Ito'y dahilan sa diamano ay natagpuan sa kanya, siya ang nag-claim ng isang kahon ng dangerous drug na pinadala galing dito sa Amerika. Ang kaso na ito ay inaharap sa Las Piñas City Regional Trial Court kahapon Friday, alas 2:40, at ayon sa Las Piñas Prosecution Attorney Jenna Marie de la Cruz. Ayon sa kanila, dahilan sa mga ebidensyang tangan-tangan nila, si Remulla ay naharap ng penalidad na mabilanggunang habang buhay. O kaya ay pagkakamulta ng kalahating milyon hanggang 10 milyong piso. No bail recommended sa anak ng sekretaryo ng Katarungan, Secretary of Justice. Pakinggan natin itong detalye na ito galing kay Rafi Santos ng ABS-CBN. Tingnan natin ano ang detalye tungkol dito sa report na ito at ikangay timbang-timbangin natin mga kapitbahay. Dito rin natin makikita sa pag-uusad ng panahon ano nga ba ang uri ng katarungan, hustisya sa atin sa bansa. Prosecutors in Las Piñas City formally indicted Juanito Jose Remulla III on drug-related charges and recommended no bail for the son of Justice Secretary Boying Remulla. The younger Remulla has been charged with violating Section 11 or possession of dangerous drugs of RA 9165 or the Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Based on the evidence presented to us, we recommended for the filing of a violation of Section 11 of RA 9165, which is possession of illegal drugs. So since all the elements of those offenses happened in Pasay City, kita ng opisina namin that the office that has jurisdiction over those offenses is Pasay City. Yung fact na na-receive niya yung parcel here in Las Piñas City, and that parcel contained large amounts of illegal drugs, yun yung kinarga namin sa kanya. According to the inquest resolution, the parcel seized from Remulla arrived on October 4, 2022 and was labeled as hoodie sweater based on the customs examiner's affidavit. The package came from a certain Benjamin Huffman in San Diego, California. Juanito Remulla was named as a consignee of the package with an address in Las Piñas City. A subsequent inspection by the PDEA and NAIA IADTG revealed dried marijuana leaves inside the package. It was then that the agencies decided to conduct a so-called controlled delivery of the illegal drugs to Remulla on October 11. According to former PDEA agent and now anti-illegal drugs advocate Jonathan Morales, a controlled delivery is done to pinpoint and arrest the recipient of the illegal drugs. Ang controlled delivery is to delay yung process. Ang isang ahente magpapanggap na delivery boy para siya yung magpa-receive mismo dun sa recipient. Para magkaroon ng personal knowledge yung ahente doon sa recipient ng cargo. Importante dahil ikaw yung mag-e-effect ng arrest. The PDEA assures no VIP treatment is being accorded to the Justice Secretary's son.
Hindi dapat mabahala ang ating mga kababayan dahil sinisikap po natin pairalin ng rule of law na pantay-pantay. Remulla is currently detained at the PDEA headquarters in Quezon City while he awaits his court hearing. Rafi Santos, ABS-CBN News. Thank you, Rafi. Maraming salamat. Okay yan ha. Okay. Ang galing! Ang galing! Ang galing! Ngayon, natanong si Mr. Marcos. Gawa ng maraming mga nananawagan kung maaari raw ay mag-resign na lamang etong Secretary of Justice natin para maipairal ang tunay na katatagan ng batas sa Pilipinas. Ano ang sagot ni BBM dito sa mga panukalan na nakararating sa kanyang tanggapan? Na kailangan mag-resign si Secretary Remulla bilang Secretary of Justice sa bansa. You call for somebody to resign if he's not doing his job or that they have misbehaved in that job. He has not done any of that. Quite the contrary, he has taken the very proper position that he is recusing himself from any involvement in the case of his son. And I think that he, being the Secretary of the Department of Justice, he is very, very aware that he must allow the processes of the judiciary to work properly and that no one in the executive should interfere. Yan ang tinig ni BBM, mga kapitbahay. Dapat bang mag-resign si Justice Secretary Remulla gawa ng yung anak niya mismong panganay ang nag-importa ayon sa mga records ng illegal ipinagbabawal na droga. Naalala ko tuloy si Lima. Yung kapatid ni Presidente BBM, si Amy Marcos, Senator Marcos, ay nananawagan taliwas sa pahayag ng Presidente. Si Amy Marcos nananawagan kung maaari siguro luwag-luwagan na natin ang parusa dito kay Leila de Lima. In fact, maging mga US lawmakers, mga kababayan, mga mambabatas dito sa Amerika, ay nanawagan na sa Marcos administration at sa Department of Justice, headed by Remulla, to review, pag-aralang muli, ang kaso na ito na Leila de Lima and officially recognize the lack of evidence and drop all charges against de Lima. Panawagan ito ng mga mambabatas na Amerikano. Alam nila na ito ay political persecution ito eh. Ito ay paghihigante ni Digong labang kay de Lima gawa ng maraming mga tala. Tandaan ninyo, si de Lima ang nanguna sa prosecution kay Digong doon sa mga illegal na mga ginagawa ng presidente ng Pilipinas. Nitong nakalipas na Oktubre 12, isang sulat ang pinadala nitong mga mambabatas nito kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, ni na Senador Edward Markey, Richard Darban, Patrick Leahy, and U.S. Representative Amua Amata Coleman, Raidwagon, at Alan Lowenthal at Donald Bayer. Ang mga ito ay nagpahayag na ayon sa kanila, unjust imprisonment and extremely troubling na kababahala ang patuloy na pagkakabilanggo dito kay Leila de Lima. The fact na maging yung mga taong nag-akusa kay Leila de Lima ay binaliktad na ang kanilang mga pahayag at sinabi nila na si Vitaliano Aguirre ang dahilan kung bakit itinuro nila si Leila de Lima na may mga tangan-tangan na droga o kaya pera na tinanggap dahilan sa droga. Sabi nitong mga testigo na ito, mismong testigo ng prosecution, Rafael Rago, sabi niya, hindi po, inipit lamang ako ni Vitaliano Aguirre na ituro, idiin si Leila de Lima
gawa ng ang dalawang ito ay malaki ang hidwaan. Kaya tinatawagan na rin si Marcos na pakialaman na. Nasa sa kamay niya. Totoo yung sinabi ni Ed Salagman, nasa kamay ng presidente na yan. Hindi pakikialam yan, kundi pagpapairal ng katarungan doon sa mga naaapi. Doon sa mga ang pagpapairal ng katarungan o justice ay hindi pantay. JP Soriano ng GMA News. Tingnan natin pare ko, ano ba ang may daragdag natin dito? Tingnan natin. Ano ang sabi ni Hindi Marcos? sang-ayon si Pangulong Marcos sa panawagan ng ilang mambabatas mula sa oposisyon na gamitin ang kanyang kapangyarihan para tapusin na ang pagkakakulong ni dating Senadora Laila de Lima. Mungkahi kasi ni Congressman Ed Salagman, pwede raw utusan ni Marcos ang mga government prosecutor na ibasura na ang mga kaso laban kay de Lima. I think urging prosecutors to do one thing or another is interfering. So that's why I have said we are very, very clear that we have the three departments of government at siguro naman hindi natin dapat pabayaan natin, hindi naman natin pinagdududahan ang proseso. I think the process is there. We are continuing to monitor what is going on. The extent, I think to clarify. Ang kapatid ng Pangulo na si Senator Amy Marcos, umaasa raw na pagbibigyan ni Justice Secretary Remulla na i-extend ang medical furlough ni de Lima. We should talk to the DOJ and I am hopeful that Secretary Boying, for humanitarian reasons, will listen to our plea that Senator de Lima be considered for an extended medical furlough. Sumulat naman ang ilang mambabatas ng Amerika kay Secretary Remulla. Nababahala raw sila sa patuloy na pagkakakulong kay dating Senadora Laila de Lima. Hinimok din nila si Pangulong Marcos na i-review ang kaso ng dating senadora. Kailangan daw muling bisitahin ang kaso ni de Lima kesa sa simpleng paglipat lang sa kanya ng kulungan. JP Soriano, nakatutok 24 oras. Thank you very much, JP. Maraming salamat. Alam mo, malakas pa rin ang hatak ni Digong dito kay BBM. I don't know kung ano ang mga kasunduan ng dalawa at medyo nangingilag. Naiilang na salungatin ni BBM ang mga ipinairal na mga karumal-dumal na mga gawain ng nakalipas na administrasyon. I am wondering, ano kaya ang dahilan at ilag na ilag si BBM na maapakan o kaya masaling man lamang ang mga ipinundar na hindi mamagaganda ni Rodrigo Duterte diyan sa bansa. Ako'y nagtataka lamang at ako'y nagtatanong lamang ng malakas. From Shiba, Ken, Japan, Leonor Kurata, good morning. Magandang, hating gabi pa riyan Alas 11:42 ng hating gabi diyan sa Shiba, sa Japan. Aristotle Manuel, good evening po, Fiorel. And then Zina, bagong mga pangalan nito At saka Randy Leeva Lindio. Another brand new name. Welcome sa ating Fun Saturday Live, mga parikoy, mga marikoy. Aristotle Manuel, Zizihan or Zizina, and then Randy Leavalindio. Thea Maceda. Aba, bagong pangalan rin. Thea Maceda Sugitan. Tama ba ang pagkakabigkas natin? Mga bagong pangalan natin ito At saka ito pa, Marcialito Marcaida. Another brand new name. Welcome sa ating FSL. At sana'y ugaliin, itong ating palatuntunan, bagaman ang ating paninindigan ay matuwid. Tayo ay sumusunod lamang sa mga pillars of a genuine journalist. Dinadaan natin ito magkakaminsan sa mga patawa-tawa, pabiro-biro, pero ang mga isyong tinatalakay natin dito ay tama
na dapat pakinggan ng ating sambayanang Pilipino. Snappy salute to your broadcast outfit. I like it. Sabi ni paring Bonifacio Año Nuevo. Ay, pare ko eh. Maraming salamat. And then Nes Fuentes. Paano ba ito pare binibigas? Nes ba ito o Neseth? Fuentes. Pare ko eh, thank you. Another brand new name. And then John David. Nandiyan din ang ating kaibigan. I'm watching here sa Riyadh. Sabi ni Nest Fuentes. Taga-Riyadh itong pare natin na ito. Welcome sa ating FSL pare ko. Maraming salamat. At sana yung mga kababayan natin every now and then na tayo'y nagpapahatid ng mga paalaala, sana'y nagigising. Sana nagigising itong mga kaibigan natin dyan, ano ha? Ruben Rubilio, I'm watching na lamang, sabi niya. At saka my greetings to Major General Alexander Ferrer Balutan. A blessed happy birthday to you. Ngayong darating na Oktubre at 17 araw ng Lunes. Thanks for thanks for following my request to you by watching the program. General, saludo po ko sa inyo. General Alexander Ferrer Balutan. May salute to you, General. Naalala ko tuloy yung mga kaututang palad ko riyan nung araw eh. Nung ako'y nandariyan sa Office of Civil Relations, OCR, nung araw, na ngayon ay OCD na yata ang tawag nila. I remember my colleagues diyan, si General Pecache, si Colonel Andaya, si Colonel Piria ng Intelligence. Ito mga kaibigan natin riyan nung araw eh. Si Colonel Floyrendo. Itong dalawang huli na ito, si Colonel Feria at saka Colonel Floyrendo, parehong mga namatay in line of duty. Mga kaibigan natin na ito. Hindi ko kayo makakalimutan mga pare ko eh. Kayo mga naandyan na sa langit. I don't know, General Pecache, naandyan pa yata o kaya nandito sa Amerika si General at saka si Colonel Andaya. Itong mga kaalalay natin ito, Colonel Villanueva. Sino pa ba mga yung mga close-in natin riyan. Thank you, sir, sa lahat ng ikangay tulong sa akin nung ako'y nandiyan sa Pilipinas from Bicolandia to Manila. Thank you sa mga alalay sa atin nung araw eh. Ito ang mga kaugnay natin riyan. Ito ang ating mga Anghel de la Guardia na ako'y nandiriyan pa. General Alexander Ferrer Balutan, sir, thank you very much. Pagpatuloy po natin ang mataginting busilak na paglilingkod natin sa ating mga kababayan. Huwag nating gayahin ng iba na mga balasubas at mga salaula sa kanilang paglilingkod. Ruben Rubilio, pare ko, thank you. Nantetudio, ang aking brother-in-law, Pio Pante. Happy birthday, Pio. Sa 17 pa ang birthday nito eh. Pio Pante. Kapatid na bunsoy ng aking may bahay. Naandyan sa Novaliches sa Quezon City, magdiriwan ng kaarawan niya sa 17. Jeffrey Espina Siao, before ako ay magbiyahe papunta ng Calgary sa Alberta, brother. Dan sharing na ang programa natin. Regards sa lahat ng mga kakamping, sabi ng ating pare, Jeffrey Espinas Siao. Nantetudio, good morning, Furel. At sa lahat ng ating buong pamilya. Ako'y nanonood ng Fun Saturday Live. God bless na lamang sa lahat. And then sabi ni paring soccer friend Di Marano, I'm watching Furel. USS Ronald Reagan, matindian. Mukhang matutuloy na ang putukan. Huwag naman sana pare ko, huwag tayong madamay. Sabi ni paring Jundi T. Valencia. Jocelyn Hashimoto. Arigato. Dumarami ang ating mga kababayan dyan sa Japan, ha? Marami akong mga kababayan at mga kaibigan na mga Pilipina nakapag-asawa ng mga Hapon na andyan sa Japan. And I guess si Jocelyn Hashimoto ay isa sa mga ito. Okay,
Jocelyn Hashimoto. Naalala ko tuloy mga pare ko, ayan nabanggit ko kanina si BBM. Naalala ko tuloy, ang usapan natin ngayon, mamaya, anong oras na ba? 49 after 10 o'clock in the evening Philippine time. Ang pag-uusapan natin ngayon mga kababayan, mamaya sa ikalawang bahagi, ang ating panukala na acts of redemption. Mga hakbangin upang mabago ang pananaw sa atin ng tao. The acts of redemption, and I am referring to BBM. Huwag yung pagbabago ng kasaysayan ng ating tingnan. Do not tamper with the history. Huwag nating balasahin ang kasaysayan. You can do a change actually, BBM. Eto, wala tayong sarcasm dito, wala tayong pagkukunwari. Eto'y from my heart. Mamaya, pag-uusapan natin yan. Ito sincero na panukala para kay BBM para magkaroon ng pagbabago sa pananaw sa kanyang pamilya ang mga nakararaming mga kababayang Pilipino. Wag ho itong balakin na ito ngayon ng DepED. I don't know how true it is, but it bothers me a lot. Ito'y nakababahala Meron kasi akong nabasa sa Twitter. Ito'y may Twitter account tayo kasi. May nabasa ako sa Twitter. There you are. Ito. Ito nakapublish dito sa Twitter ni Grandma at the Warrior, Granny. Ito ang Twitter account. Ang Twitter account ay nagsasabi na ang DepED, Department of Education, ay nagpaplano na magkaroon ng rebranding, pagbabago. Sa katagang martial law, papalitan ito Bagong Lipunan sa curriculum ng bansa. Ito ang kanyang printed out na nakalathala sa kanyang Twitter account. I don't know kung naandyan pa ito ngayon. Sabi niya, just a heads up. This came from my professor at UPD, University of the Philippines, who was invited by DepEd to discuss the changes that will happen in the curriculum. Ito po'y babasahin ko in toto pero hindi ako nakasisiguro na ang sinasabi rito ay naganap. Ito'y babasahin ko lamang for the purpose na pukawin kayo, either this is true or not, na ikangay gumawa tayo ng pagkilos sabagat ito ay hindi naaayon. Sabi rito, for example, the grade 9 level, tatanggalin na ang panitikan ng daigdig at gagawin na siyang panitikan ng Pilipinas sa iba't ibang mga punto sa kasaysayan. Panahon ng Espanyol, panahon ng Amerikano, etc. etc. Sa panahon ng batas militar, gusto nilang gawing panitikan ng aktivismo at bagong lipunan. Instead na batas militar. Ang gagawing pamagat, panitikan ng aktivismo at bagong lipunan. Bale, i-replace nila yung kataga o term na batas militar sa bagong lipunan. All over the curriculum kasi ayaw nila na may kahit anong offensive kay BBM sa curriculum. I'm not sure to what extent yung rebranding na gagawin nila, but I'm pretty sure magkakaroon ng whitewashing sa curriculum. My professor tried their best to fight against this notion. Pero sabi ng mga nasa meeting sa UP, lamang naman galit tungkol doon. Puro Apollo 10 ang mga nasa committee grade. On October 23, i-upload daw yung curriculum sa website ng DepEd. Now, again, I would like to say this. Hindi ako nakasisiguro
na naganap o totoo ang sinasabi nito ni Grandma at the Warrior _Granny. Hindi ako nakasisiguro na totoo ito. The only reason why I'm broadcasting this, para magkaroon tayo ng heads up. Sabi nga niya rin, magkaroon tayo ng heads up na kung sakaling ito ay totoo, makagawa tayo ng hakbang. Kung hindi totoo, ang sinasabi rito, kung hindi totoo, salamat po Diyos ko. Thank you very much, dear God. Yun lamang ang purpose po natin sa paghahatid ng broadcast tungkol dito sa bagay na ito. Sa lagat, ito'y nakababahala. Nakababahala ito. Ngayon, ano ang sabi rito sa report tungkol sa bagay na ito? Pakinggan natin. Simon Galvez, News 5 TV. Meron siyang karagdagan tungkol dito sa report na binasa natin. Kumalat sa social media ang post na ito kung saan plano raw ng Department of Education na i-rebrand ang martial law at tatawaging Bagong Lipunan. Ayon sa nagpost, gagawin daw panitikan ng aktivismo at Bagong Lipunan ang panahon ng batas militar sa curriculum. Ayaw daw kasi nila ang kahit anong bagay na offensive kay Pangulong Bongbong Marcos na nakasaad sa curriculum. Bagay na itinanggi naman ng DepED. Sa panayam sa The Chiefs ng One News, nilinaw ni DepED spokesperson Attorney Michael Poa na walang magiging pagbabago sa pamamaraan ng pagtuturo ng batas militar sa mga paaralan. It's not true. Wala pong ganyan na panukala, wala pong ganyan na pagbabago na napag-usapan or na-propose. So when I saw that post, in fact that post I think was posted on Reddit and that post was eventually taken down. Maglalabas daw ng opisyal na pahayag ang DepED tungkol dito sa mga susunod na araw. Dagdag pa ni Poa, malalim ang ginagawang review para sa K-10 curriculum. The curriculum review is a very tedious process. It is presented also in consultation with the academe as well as other government agencies. And that is actually what we're doing now dun sa ating K-10 review. Magsisimula naman daw ang pag-aaral sa curriculum ng grades 11 at 12 ngayong Nobyembre. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Galvez, News 5. Thank you, Mon Galvez. Maraming salamat, Mon. Maraming salamat. Jocelyn Hashimoto, arigato. And then ang aking pamangkin, Rosaline Roero. Thank you, Rose. Maraming salamat for the company. And then si paring Soka friend de Merano nandyan. Good morning, Furel. Let us pray for the good to come. Trust our Lord, sabi ni Mirna Guillermo. And then si paring Romeo Abruhina Floria. Kaagapay pa rin natin itong pa rin natin, Simply watching Mass on TV does not really fulfill the obligation. A Catholic who can reasonably do so must attend Mass at a parish church or oratory. Thank you, pare ko. Maraming salamat. Yan ay bilang pagsuporta niya sa panawagan ni Bishop David ng Caloocan na kumari yung ating mga devotees, yung mga Katoliko, para maging kumpleto ang ating pagiging Kristiyano, magsimba na tayo. The new normal. Namimiss na kayo ng mga simbahan. So yan ang pagdaragdag ng pare nating Jundity Valencia. Noon, sabi ni Bonifacio ang New Nuevo, ang kasalanan ng ama ay hindi kasalanan ng anak. Ngayon, ang kasalanan ng anak ay hindi kasalanan ng ama. Pare ko, yan magaling yung pagkakagawa mo, pare ko. Ano nga ulitin natin? Noon, ang kasalanan ng ama ay hindi kasalanan ng anak. Ngayon, ang kasalanan ng anak ay hindi kasalanan ng ama. Oops. Ano ba yan? Ano ba yan? Boniface Ben Talagit pala. Tama na, Inoy.
Binabati ko nga pala po ang mga ka-batchmate ko. Aring Buntulaget, ito ka na uli. Mga classmates niya, binabati niya uli. Maligayang mga kaarawan, Miss Agnes Abrigo, Clea Cabasaliap, Imelda Aimee Grabador, Carol Bataan, Miss Consuelo Dacocos Castro, Miss Jennifer Ann Serrano Leong, Mr. Edgardo Habak, Miss Alma Florendo, Emily Seva Credo. Maraming salamat po and God bless na lamang. Manoy Furel, sabi ng kaibigan nating paring Buntalaget. Thank you, pare ko. Maraming salamat. Willie Biasca with us today. And then Rosita DC. Bonifacio Anyo Nuevo, balik tanaw. Alam niya na galaw ng tao, pero hindi ang galaw ng kanyang anak. Ano nga yun sabi ng kapitbahay ko nung mabalitaan ito? And mga kababayan, ating nasagap sa palasyo, mukhang recently. Tama na. So, wala ka masabi. Balita po nga natin ay Willie Biasca, good morning. Rosita DC, hello Judy. And somehow, tama na. Ala ka masabi. Ala ka masabi. Mirna Guillermo, this reflect the reputation of the current administration. Both President and Vice President, gusto ko nang mag-comment, gusto nang comment mo. Mabuhay ka. Sabi ni Jundi, maring Mirna Guillermo pala. Since the father is the DOJ Secretary, dapat ay pangunahan niya ang monitoring ng court hearing. His son's case. Dapat ay magpakulong ang anak niya. Sabi ni parang Jundi T. Valencia, dapat na magpakulong ang anak. Alam mo, ako'y nababahala rito mga pare ko, maniwala kayo. Ako'y nababahala rito sa mga pagkakasangkot na mga big time na mga politicians natin, meaning ang kanyang pamilya, sa mga karumal-dumal na mga krimen na nagaganap sa bansa. Meron itong pinakikita eh. May ipinakikita na ito na ikangay hindi ko maintindihan eh. Ayokong sabihin baka ako'y may masagasaan eh. Kagaya halimbawa ng mga tala sa mga libro natin. Ito fact ito Hindi ito mga chismis, hindi ito mga fake news. Ito'y fact. Pag-aaral na isinagawa ng Far Eastern University Public Policy Center. Ano ang kanilang findings? May kaugnayan ito sa martial law. Ang findings nila ng Far Eastern University Public Policy Center, ang kanilang findings is that yung mga libro na ginagamit sa mga paaralan ay hindi sapat, hindi tama, hindi kumpleto ang kanilang kasaysayan sa martial law sa bansa. Somehow, ayon dito sa pag-aaral ng Far Eastern University Public Policy, somehow itong 1986 people power na isinalibro, isiniaklat, ay hindi kumpleto, hindi matuwid, hindi tama, hindi inubos ang mga mahalagang mga bagay, the salient points na dapat ay nakatakda, nakalahad sa ating araling panglipunan. That's the social studies ng ating mga mag-aaral. Ngayon ang tanong is, bakit nagkaganon? Bakit na-miss yata, nawala, hindi isinama yung mga mahalagang mga punto na dapat ay nanduroon sa kasaysayan ng paglulunsad ng mga mamamayang Pilipino ng kanilang matahimik na people power.
the actual discussion are insufficient. Yung mga subject, yung mga topics na mga tinalakay sa mga libro sa social studies books ng Pilipinas ay tila hilaw. Kumbaga ay parang may iniiwasan na mabanggit. Kaya sabi nitong Far Eastern University Public Policy Center, siguro kailangan pag-aralang maigi para matulungan na masawata, masalungat ang mga fake or disinformation o kaya misinformation para sa mga kabataan natin, mga estudyante, lalo na sa mga guro, and very especially ang general public, na kung saan ay kumakatas sila ng kaalaman sa loob ng mga paaralan. Para matulungan na maituwid ang mga fake news, disinformation about the martial law at misinformation sa martial law, especially at the midst of this news, gossip, sabi nila, nababaguhin ang katagang martial law, gagawin itong bagong lipunan. So ito po yung mga binabanggit natin mga kababayan, again, para makatulong tayong maliwanagan. Tama itong sinabi ng Far Eastern University na ang ating social studies curriculum kulang. In fact, yaan ay napunan na rin natin sa mga pamangking Korean na sa mga pag-uwi-uwi Korean sa bansa. Na itatanong natin sa aking mga pamangkin, ano ang pagkakaalam ninyo ng martial law? Wala. Ala ba kayong pag-aaral ng martial law sa social studies? Meron. Ano ang sinabi doon sa social studies? May people power. Ano ang ginawa sa people power? Hindi ko po alam, tiyo. Di ba? Yun ang masaklap riyan eh. Yun ang masaklap. Kaya yan ay nais nating ipaabot sa ating mga kababayan. UFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performers now streaming on w.fgs. Oras natin mga kababayan ay 7 minuto na makalipas ang alas 11 ng gabi Philippine Standard Time, alas 4:07 ng hapon dyan sa London, alas 6:07 ng gabi dyan sa Kingdom of Saudi Arabia, alas 7:07 ng umaga sa Alaska, alas 8:07 naman sa California, alas 12:07 ng hating gabi dyan sa Japan, and of course sa Pilipinas, alas 11:07 ng gabi. Dito sa amin, East Coast, alas 11:07 ng umaga. Inside, Guro-Guro, Opinion, and Saturday Live. Acts of Redemption, mga bagay, mga hakbangin na kailangang magawa ni BBM para mabago ang perception o pananaw ng taong bayan sa kanya, sa kanyang tatay, sa kanyang buong pamilya. Acts of Redemption. Hindi natin kailangan pagsumikapang baguhin ang terminologies kagaya ng martial law to bagong lipunan para magkaroon ng pagbabago sa pananaw. It is not. And it will never change. Ang the only thing na magagawa ng presidente, and he has the greatest opportunity at this time, being the president of the head of 110 million Filipinos. Ito na ang pagkakataon. Wala nang iba pa.
Pag ito'y pinalampas, wala na. Patuloy na makikintal sa kaisipan ng taong bayan na meron tayong martial law na karumal-dumal na dinanas ng mga Pilipino. Sabi ko nga, pinakang magaling na pagkakataon ito sa Presidente, the greatest opportunity, an opportunity that will never return or come back pag ito'y tapos na. Bakit? Number one reason dyan, kababayan. Ang nakalipas na 6 na taon ay pinagdusahan ng husto ng ating mga kababayan. The 25 million families na bumubuo ng 110 million population ng Pilipinas, the great majority dito, 97% ay nakaranas ng grabing paghihirap. Sabi ko nga sa mga nakalipas na mga broadcasts natin, from Class C, D, at saka E, yan ang comprising of the 97% of Filipinos. Lahat ng mga ito'y nagdusa itong nakalipas na 6 na taon. Yung mga ginawa ni President Rodrigo Duterte, iniwanan niyang mga kahirapan. Isipin na lamang ninyo, naisip ko na naman tuloy yung confidential at saka intelligence fund ng gobyerno. Sa pananaliksik na ginawa ko nito mga nakalipas na mga araw, mga linggo, napag-alaman ko na sa lahat ng mga presidente na naupo sa Pilipinas, si Rodrigo Duterte ang nagwaldas ng katakot-takot ng pera ng taong bayan sa pamamagitan ng intelligence at saka ng confidential fund na inimbak sa kanyang opisina sa loob ng 6 na taon. 4.5 billion. 4.5 billion. Ito lamang yan na nakalipas na huling taon ng panunungkulan ni Duterte. Etong halaga na ito, 4.5, ay dalawang segmento itong dalawa na ito, itong pera na ito. From Intelligence Fund, 2.25, and then confidential 2.25 billion. All in all, 4.5 billion. Yan ay nakalipas lamang na 12 months of the last year of Duterte. Hindi lamang yan, meron pa siyang mga intelligence funds buhat sa iba't ibang agencies ng gobyerno at his own discretion na gastusin. Lahat ng ito ayon sa COA ay nagastos din. More so, kinuha ng Office of the President. 2020, ang office ni Duterte gumastos din ng 4.6 billion sa kanyang confidential at saka sa kanyang intelligence fund. 4.6. So isang sangay lamang ng gobyerno, ang pera ng bayan ay winaldas ng katakot-takot. 2020, 4.6. 2021, 4.5. Office of the President. Kaya siguro yung kanyang anak, nakita ba? Malaki nga palang magagatasan itong intelligence at saka confidential fund. Kaya Office of the Vice President, kalahating bilyon. Office of the Department of Education, 1.5 billion. A million. Malaki. Bakit kailangan ito'y lakihan? Walang auditing dito. Kung may auditing man, hindi pwedeng i-disclose sa taong bayan. So itong mga bagay na ito, isa lamang sa mga ginawa ng nakalipas na administrasyon na maaaring gawing sangkalan, stepping stone ni Mr. Marcos upang mabago ang perception ng tao sa kanya. Sabi ko na nga, he has the greatest opportunity of his lifetime to change the people's perception of him
and the family. Baguhin. Kung itong tanggapan ni Duterte ay gumastos ng katakot-takot, ginamit ang intelligence fund at saka ang confidential fund, taon-taon in billions. Balik ta rin niya itong bagay na ito. Sabi niya, anong tawag niya? Not a single Filipino. Ano yung sinabi niya? Ang pangarap mo ay pangarap ko. No one, not more hungry, not one more hungry Filipino. Isipin mo ito ha. Ito pong ginastos na ito ni Duterte, by the way, sa kanyang intelligence at confidential funds taon-taon ay wala pa sa katiting ng mga budgets ng iba't ibang sangay ng pamahalaan under Duterte. Kumbaga, for example, Department of Justice, 258 million. Ha? Ang budget, lahat na yan ha, 258 million. Department of Finance, 60 million. Department of Foreign Affairs, 31 million. Commission on Audit, 10 million. Office of the Ombudsman, 3 million. 3.023 million. In billion na ito, 3 billion sa madali sabi, Ombudsman. Commission on Human Rights, 500,000. Mata kami yan. Tapos siya, Duterte, 4.5 billion. Halos taon-taon ganyan ang level ng gastos ng opisina ng presidente. Intelligence Confidential Fund. Ngayon ang tanong natin, meron ka rin dyan, Mr. Bongbong Marcos, ng Intelligence and Confidential Fund. Alam ko yan na andyan din yan sa 2023 budget. Bakit hindi natin gamitin yan upang busugin, sapatan ang pangangailangan ng mga mamamayan? Total, sabi mo, ang pangarap mo ay pangarap ko. No one, not one more Filipino will be hungry. Ang laking halaga niyan. 4.5 billion yan. Now, kalimutan na natin si Duterte. Kalimutan na natin yung mga ginastos ni Duterte. Kalimutan na natin yung sandamakmak na mga inutang ni Duterte sa iba't ibang panig ng daigdig. Umabot ang utang natin 13 trillion o 31 trillion o 13 trillion. Nalilito na ako sa dami. Kalimutan na natin yung graft and corruption noong nakalipas na panahon ni Duterte. Yung kanyang proteksyon sa mga kaso ng family, ng Department of Health, o mismong ang ombudsman, sabi nila, sa loob mismo ng kanilang tanggapan, grabe ang corruption riyan, sabi ni Mr. Martires. So kalimutan na natin yung panahon ni Duterte. Kalimutan na natin ang cronyism sa panahon ni Duterte na nagpasadlak sa mga Pilipino dahilan ng pagbulusok ng buhay ng mga Pilipino. Kalimutan na natin ang 5 taon ni Duterte. Let us start anew. Sabi ko na nga, acts of redemption, this is your greatest opportunity, Mr. President. Walang malis dito, walang malisya, walang sarcasm. Ito'y usapang tao sa tao lamang. Ito'y usapang matino, usapang sincero, usapang galing sa puso natin, ninyo, namin, natin, ako, ng mga Pilipino. Simulan natin itong pagtanaw sa ating personalidad. Sabi ko na nga, the greatest opportunity of you, Mr. President, to redeem yourself. You don't need to change history. Hindi mo kailangang sunugin ang mga libro ng martial law, ng cronyism ng mga nakalipas, ng dynastism ng mga nakalipas. Wag mo na, pabayaan mo na. Simulan natin sa step 1. How? Una, baliktarin natin yung mga ginawa ni Duterte. Kagaya kay Lima, for example.
Palayain natin si Lima. Total naman nagdusa na ng katakot-takot ito sa mga walang mga kaso na iniharap sa kanya. Nananawagan na ang Amerika, mga senador, congressman ng Amerika, pakinggan natin. Let us renew the bond between the United States and the Philippines na sinira ni Duterte. Kalimutan na natin yung nakalipas. And as far as the Philippine-Chinese relations is concerned, baguhin natin, Mr. President. Si Duterte ay tunay na makachino. When I speak of Chinese, I don't mean the good Chinese. In fact, sa China ngayon ay nais nilang sunugin ang kaluluwa ni Xi Jinping. Merong balita tayo rin tungkol sa bagay na yan. So when we speak of the Chinese, we speak of the Chinese Communist Party. Wala akong tiwala sa bawat dealings ng CCP diyan sa Pilipinas, baguhin natin. Yung mga pagbingwit kay Duterte ni Xi Jinping, especially on the issue of West Philippine Sea, baguhin natin. Ipairal natin ang tunay na paninindigan ng Pilipinas, hindi yung mag-jet ski papunta sa isla roon na fake news naman. Baguhin natin. Magaling ang pananalita mo, Mr. President. Bilang isang may konting kaalaman sa public speaking, yung mga itsura ng pananalita mo every time na nasa harapan ka ng mikropono is believable, credible, magaling ang delivery, magaling ang body language. Ang kulang na lamang diyan, ang katapatan ng bawat kataga na namumutawi sa iyong mga labi. Magaling ang standing mo sa harapan ng podium. Magaling ang body language. Magaling ang hand gestures. Magaling ang facial expression. Magaling ang tono. Magaling ang intonation. Magaling ang salita. Magaling mag-pronounce. Magaling sa harapan ng entablado. The only one missing there is the credibility of what you're saying. Yun ang kailangang baguhin. Redemption. You have the power on stage. Use it positively. Like for example, ang sabi, ang pangarap mo, ito'y gustong-gusto kong kataga mo ito eh. Ang pangarap mo ay pangarap ko rin. Huwag na nating ubusin yung pangarap ng taong bayan, yung mga importante na lamang. Ang unang pangarap ng taong bayan, makakain ng 3 beses maghapon. Mapag-aral ang kanilang mga anak, kahit na nakatira sa barong-barong, at least makakain ng 3 beses maghapon ang mga anak maipasok sa paaralan. Makapag-aral upang ultimately maiaho nila ang kanilang pamilya. Yun ang basic na panalangin, pangarap ng bawat Pilipino. Paano mo matutupad ito, Mr. President? Madali eh. Madali eh. Paano? Well, unang-una, ayoko na sanang paulit-ulit ito eh. Pero ito ang basic steps na kailangang unahin eh. Unang-una dyan eh, yung mga obligasyon natin sa sarili na pilit nating tinatalikuran. Ayoko na sana eh. For example, yung mga under litigation, kaya kasalukuyan pa, ito yung mga records ito ng PCGG, mga kababayan. Sabi ng PCGG, as of today, meron pang under litigation. Sa madali sabi, dinidinig pa na mga claims ng gobyerno ng Pilipinas laban sa pamilya ng mga Marcoses. To the tune of 125 billion pesos. 125 billion
B as in boy, under litigation, according to the records ng PCGG. So sa madaling sabi, naandyan may pera eh, naandyan eh. Hawak ng korte eh. Kaya ito'y under litigation sapagat sinasalungat ninyo, Mr. President, ang claim ng gobyerno. Kung pakakawalan ninyo ito, sabihin niyo, okay na, ayoko na ng gulo eh. Sa inyo na yan, 125 billion. Ilang pamilya? We have 25 million families in the Philippines. Most of them do not eat 3 times a day. Most of them don't have children at school. 125 billion under litigation. Pakawalan natin ito. One way to redeem yourself. Hindi lamang yan. Doon sa Swiss Bank, ito ay PCGG records pa rin ito. Meron pa rin doon na nakaimbak 680 million US dollars. At 60 a dollar, malaki ito. 680 million. Hanggang ngayon nasa Swiss Bank. Ito ang dahilan kung bakit may mga unpaid taxes kayo na hindi nababayaran. And speaking of taxes, meron tayo riyan yung 1982 to 1985 na hindi mo binayaran. You are trying to evade paying your taxes, Mr. BBM. Ito'y sabi ito ng korte. Saan ito? Korte ito ng Quezon City, RTC. July 27, 1995. 1992 to 95, 1982 to 85 taxes unpaid. Quezon City Regional Trial Court. Petsa nila, July 27, 1995. Sabi mo, ang pangarap ko eh. Sabi mo, no one, not one more hungry Filipino. Ito na ang pagkakataon. Puro pera ang pinag-uusapan natin dito eh. Kung ang mga ito'y pakakawalan, malaking kaalwalan sa buhay ng mga Pilipino. And then, isa pa, malaki ito. Billion ito eh. Unpaid liability taxes, estate taxes. Supreme Court, 203.8 billion pesos. 203.8 billion pesos. Wag na nating isipin pa yung mga isinangkot ka ni anong pangalan noon? Si Napoles? Janet Lim Napoles na may kaugnayan doon sa PIDAP. Pabayaan mo na yun. Ito na lang munang mga binanggit ko na ito. One easy way to redeem yourself. Mantakin mo kung ito'y pangangalandakan mo, sabihin mo, Juan, halika, etong mga pera na ito na sabi nila, akin daw, di sige, sabi nila, pamilya ko may-ari daw, sige, 680 million US dollars, Swiss Bank, unpaid real estate, BIR taxes ko, okay, ito pa. Ito pa, estate taxes namin, 203 billion. 125 billion pa na still under litigation. Puro billion ito eh. Manong utusan mo na lang yung ating korte riyan, i-release na yung mga pera na yan. Ayoko na maghabol. Hindi ko madadala yan sa impyerno. Kung ako'y pupunta ng impyerno, hindi ko madadala yan. One way to redeem the name of the Marcoses and you, Mr. President. Di ba? Sabi niya ang pangarap mo ay pangarap ko. No one, not one more hungry Filipino. Isa lamang yan sa mga paraan na pwede mong gawin, Mr. President, para maging maayos, maganda ang takbo ng buong pamilya. Wala ka ng karga sa likod.
yumauman tayo in the near future, magaan ang kaluluwa natin na makahihimlay at makapagsasabing, natupad ko ang aking pangarap sa aking mga kababayan. Natupad ko na ang pangarap mo ay pangarap ko. Natupad ko na ang no one more hungry Filipino. Sabagat yung bilyon-bilyon na ikinakabit sa aking pamilya ay ibinigay ko sa taong bayan. Ay, di ba? Di ba maganda yan? Na mabawi mo yung pangalan mo sa ganyan pamamaraan? At hindi lamang yan mga kababayan, kalimutan natin sandali yan. Isang tabi natin na bigyan na natin ng paglilimi-limi ang issue na ito ng pera. Isang tabi na natin na ang pangarap mo ay pangarap ko, may katuparan na. No one not one more hungry Filipino, may katuparan na. Sabagat I am in the redeeming action of my life. Ngayon, anong magagawa natin? Naalis ko na ang karga ko sa aking likod. Ang aking atupagin ngayon ang kinabukasan ng aking mga mamamayang Pilipino. Paano? Pairal natin ang tama sa hanabuhay sa bansa. Remember na yung Pilipinas, mga kababayan, even in the early 40s, 1940s, immediately pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, oftentimes, nababanggit natin ito sa ating programa, na ang Pilipinas ay tinagurian nila nung araw after the Second World War na the sleeping giant of Asia. Tinagurian nating Pearl of the Orient ang Pilipinas. Bakit? Sabagat malaki ang ipinundar dito, especially ng Estados Unidos, diyan sa Pilipinas. Remember, noong mga 1940s, ang mga malalaking industriya ng Pilipinas, because of more than 30 years of American Commonwealth government in the Philippines, ang Pilipinas ay talagang tinutukan. In fact, noong mga 1940s, ang kalahati sa mga malalaking mga industriya sa Pilipinas ay pinatatakbo ng mayabong ng mga Amerikano. 50% of manufacturing, 50% of commerce, 50% of mining pinatatakbo ng pinagsanib na puwersa ng mga tunay na mga Pilipino at saka mga Amerikano. Pag sinabi kong tunay na mga Pilipino, ang karamihan dyan may dugong Kastila. Gawa ng 400 taon ba naman na sakop ng Kastila ang Pilipinas, maraming mga tunay na mga Pilipino ang nawisikan ng dugong Kastila. Pero sa kabila nito ay talagang dedikado sa Pilipinas ang buhay nitong mga Spanish-blooded Filipinos. Kaya noong mga 1940s, 1950s, karamihan dyan ay pinatatakbo ng maayos. Walang kaduda-duda. Walang pailalim under the table na mga adikain. Talagang tunay na mga Pilipino. Alala ninyo, Victoria Mills, meron tayong mga pineapples dyan. Del Monte, for example, 1970s. 1970s, noong maupo si the old Ferdinand Marcos, binigyan niya ng pagkakataon na kilalanin ang China. Remember na si Ferdinand Marcos Sr. ang unang kumilala sa China. So nagsimula na magkaroon ng clout ang China sa Pilipinas. Ang Amerika, nakikilaro pa rin na andyan, pero nabawasan ang industriyang control ng mga Filipino-Americans. 40%, 60%. 40% na lamang. Ang 60% ay mga solely pure-blooded Filipinos. And others like Japan at saka Switzerland, ito yung ilang mga bansa. Japan is the second na investor dyan sa Pilipinas during the 40s, the 70s, the 80s.
And then, lalong pinalago ng Amerika sa magitan ng mga korporasyon ito ang hanapbuhay dyan sa Pilipinas. Tandaan ninyo dyan sa Mindanao, meron tayo ng mga, anong tawag niyan, pineapple, ano bang plantation yon? Yung Del Monte, there you are. Del Monte. Hanggang ngayon, isa sa mga pinakang malalaki na mga korporasyong Amerikano dyan sa Pilipinas, ang Del Monte. Dealing with variety of products and byproducts ng pinya at saka ng banana. Ngayon, pumasok itong Chinese. Pumasok ngayon itong mga Chinese. By the way, during the American period, kaya maluwag ang mga Amerikano nakapaglalagay ng hanapbuhay sa Pilipinas, gawa ng walang restriction sila na mag-involve sa anumang industriya ng Pilipinas during those times, the 70s, until after na kinontrol ni Marcos Sr. ang kooperasyon sa Amerika. Ngayon pumasok ang Chinese. Wala tayong masamang adikain dito until after na ang mga pumapasok dito, lalo sa panahon na ni Xi Jinping, may double-bladed na mga arregluhan. Double-bladed na mga kontrata. Kaya dyan tayo sumasalungat mga kababayan sabagat walang sincerity na tulungan ng China o tulungan ng China ang Pilipinas sa ekonomiya nito. Merong pangatlong adikain ng China na pailalim. Kaya nga ba't may mga corruption dyan eh. Kaya yun ang sinasabi ko. Tapos na tayo doon sa mga unang mga pinag-usapan natin. Ang halaga ng pera na pwedeng ibigay na ng mga Marcoses sa mga Pilipino. Ngayon naman palaguin na muli ang hanapbuhay ng mga Pilipino na walang pailalim na mga kontrata. Bawat kontrata na pinasok ng China sa Pilipinas, mga kababayan, pagdudahan ninyo. Sabagat hindi lamang sa Pilipinas ito ginagawa ng China, kundi kahit saan mang dako ng daigdig. Particularly sa mga advanced countries in the world, like itong Amerika, yung France, Germany, Canada, etc., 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 Australia. Anong ginagawa? Ito ang deal. Gusto mong may negosyo kami? Ito'y halimbawa na lamang. Yung dalawang tulay na tanging-tangi doon sa bilyon na ipinangako ng China sa Pilipinas. Yung tulay ng Binondo, for example. Natapos yan. Paano ang kontrata? Donation daw ng China. Wala ni isang kusing na umabot sa kamay ng gobyerno ng Pilipinas riyan. And much more, ang masama, mga trabahador dyan imported galing sa China. At yun ang isa sa mga masasaklap na deals na pinapasok dyan sa Pilipinas ng mga Chinese government na hindi nagbe-benepisyo ang Pilipino. Kaya paano mo aalwal ang kabuhayan ng mga Pilipino kung ikaw ay ginagatasan? Kaya nga ginagatasan, lalo kang namamayat sabagat kinakaltas ang iyong dapat na yamang pangsarili nila. O pogo na lamang, for example. Pogo. May mga ibang mga congressmen, senador natin diyan, ang hindi ko alam kung anong dahilan, ayaw nilang alisin ang pogo. Sabi nila, kumikita naman ang Pilipinas riyan eh. Ang gobyerno. Pero yung tao, kumikita ba riyan? On the contrary, yung taong bayan ng mga Pilipino, naghihikahos dahil riyan. Ikalawa, ang hanabuhay na dapat ay mabigyan ng sahod ang mga Pilipino sa operasyon ng Pogo. Wala. Bakit? Milyon na mga Chino ang nandyan sa Pilipinas na siyang nagpapatakbo ng Pogo. O sabi nila, hindi, may 15% naman ng mga Pilipinong employed sa Pogo eh. 15%! 15% empleyadong mga Pilipino ng Pogo.
Ano ang mga trabaho ng mga ito? Tagawalis, tagahakot basura. Sino yung mga malilinis ang pag-iitsura? Mga Chino. Hindi pa yan. Hindi lamang ninakawan na ng sahod ng mga Pilipino, nagkalat pa ng kriminalidad diyan sa bansa. Yan, Mr. Marcos, how to redeem your name. Maraming mga ipinasok dyan si Duterte, nakarumal-dumal na nagdulot ng kahirapan sa mga Pilipino. It is your chance. Pagkakataon mo ito na baguhin ang paningin, pananaw sa inyo ng taong bayan. Ekonomiya na lamang ng bansa, ang dami riyan. It is a good opportunity. Ibalik natin ang mga kasaysayan ng Pilipinas na kagaya nung panahon na ang Pilipinas ang exporter ng mga magagandang agricultural products. Tingnan na lamang ninyo ang Del Monte, for example. Hanggang ngayon, Del Monte. Yan ay for export yan. Sa Asia, sa Amerika, Del Monte. Nakidaw-daw din ng China. Anong ginawa ng China? Sa aregluhan din nila ni Duterte at saka ni Macapagal. Nag-export ng China ang Pilipinas ng mga banana saging sa China. Anong ginawa ng China? Ginamit na instrumento upang gipitin ang Pilipinas. Anong paraan? Gusto ninyo na bawiin sa amin itong West Philippine Sea, sabi ni Xi Jinping. Itigil ang importasyon ng saging sa Pilipinas. Ginamit na instrumento upang gipitin ang Pilipinas. Ganyaan ang China. Government Chinese Communist Party of China. Nakidail sa Pilipinas, pero ginagamit na instrumento upang gipitin. And as I was saying, hindi lamang Pilipinas ang ginagawa nito Germany, gustong magbukas ng car factory sa China. Noon pa, dekada, nauna nagbukas. Pero ano ang deal? Kailangan sa board ng korporasyon na itatayo sa China, naandyan ang kinatawan ng Chinese Communist Party. Ikalawa, lahat ng mga technical aspects ng hanabuhay, kailangan meron kaming kopya. Ano nangyari kinatapusan? Kinopya lang lahat ng teknikalidad ng automobile na ibinuksan ng Germany dun sa China, tapos sinipa na sila. May sarili ng factory ng kotse yung China. Galing sa technology ng naturang korporasyon. Hindi lamang yan, it's been duplicated many times sa China. At hindi lamang yan dyan sa Pilipinas, meron din Yun ang mga bagay na kailangang magawa po ni Mr. Marcos. Alam natin, kilala naman natin kung sino ang mga tunay na mga kaibigan natin. Yung mga nilaro sa kamay ni Mr. Rodrigo Duterte, it's our time to change it. Redeem your name, Mr. President. Tingnan naman ninyo, buwis ng mga Pilipino. Utang ng mga Pilipino. Bakit? Sabagat yung talagang tunay na Pilipino ang naghihirap riyan Yung mga may kaya riyan, mga mayayaman riyan is because may mga kasosyo sila na sumisip-sip ng dugo, ng pawis, ng balat ng mga Pilipino. Tingnan na lamang ninyo. National Grid and Power Corporation. Diyan sa Pilipinas. Chairman of the board, Chinese Communist Party. Saan nandoon? Sa loob ng military camp. Dito, Dennis Oy, maniniwala ka bang may sapat na pananalapi ito kung hindi pinautang ito ng kung sino-sino? Karamihan sa ilang mga finances dyan ay galing sa mainland China. So ito mga bagay na ito mga kababayan, it's the biggest opportunity of a lifetime for President
BBM. Meron tayong pagkakataon na baguhin ang mga kalsada ng buhay na tinatahak natin. Marami pa tayo mga dapat na ipaabot sana. Pero ito na muna. Major things na kailangang bigyan ng konting pananaw ng presidente kung gusto niya na magkaroon ng redemption. You do not need to change history. You do not need to reprint a new version of books about martial law. All you have to do the right thing for the Filipinos. Sinabi mo naman na ang pangarap mo ay pangarap ko. Not no one, not more hungry, one Filipino. This is your greatest opportunity, BBM, to exercise good acts for redemption. Inside, Kuro-Kuro, Opinion, and Saturday Live. Yan ay nais lamang nating ipabot, ika nga'y batu-batu sa langit. Ang tamaan ay wag sanang magagalit. Ang ating mga tinura ng ating mga sinabi ay walang halong pangungutya, walang halong pangiinsulto, walang halong ika nga'y pagdidiin ng kasamaan. Kundi ang mga ito'y sinasabi natin directly from my heart. Very sincerely, on behalf of the Filipino people. Ang pangarap mo ay pangarap ko rin. No one, not one more hungry Filipino under my administration. And this is the greatest opportunity of all time. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Kaya mga parikoy, marikoy, since the father is the DOJ, nabasa ko na pala, Vait Venturina. Marikoy, magpakabait ka riyan, ha? Wala namang nagsasabing kasalanan ng ama, kaya po ang pinagre-resign conflict of interest for delikadesa na po ito. Imagine SOJ, sangkot ang anak sa droga. Nga naman. And Susan Absuarez, also with us today. Carol Bataan, Bontalage, thank you very much. Feliz Kiopa Sena. Nandiyan din kaagapay natin. Sabi ni Susan Absuarez, keep up your nice and informative program. Be healthy na lamang and keep safe. And then Dominic De Oro. Good morning, Theo. Watching from Toronto, Ontario, in Canada. Magaling pagkakatawag mo sa akin, pare ko, ha? No, ito'y tawag sa akin dito sa Amerika ng ilang mga kaibigan ko, Dominic De Oro, good morning, Theo. Watching from Toronto, sa Ontario, Canada. Roland Nicaldas. Roland Nicaldas na andyan kaagapay natin. Carol Bataan, Bontalage, thank you. Evelyn Punsones, I'm watching. Ang aking kapatid, si Ate Nens. Hi, Ate Nens. Ingat kayo riyan. May bagyong si Neneng. And then Rona Baiza, bagong pangalan. Rona Baiza, welcome sa ating FSL. Ang ganda naman ni Rona. Rona Baiza, thank you very much. At saka si Florante, Irene Florante. Roland Nacoldas, mabuhay po kayo. Hi Furel, we are watching here. Regards na lamang to everybody. And God bless us all. Sabi na nga aking kapatid si Atenen. When I was in high school, our Filipino subject consists of panitikan at saka balarila. Yes. O ito ang mga yung balarila pwede nating isingit yan although social studies talaga ang tungkol sa mga kasaysayan natin. Lilian Montalban sa Norho. Hi Lily. Regards kay Parin na lang, ha? Kay Parin Jess. Ito ang may bahay ni Parin Jess sa Norho.
Lilian Montalban sa Norway. Juan, Saturday Live! Saturday Live! Ano itong sabi ni Paring Buntalaget? Dahilan po yan sa SD card ni Digong. Kaya malaki ang utang na loob ni BBM, nagkamali siya. Magkamali si BBM, tiyak na lalabas ang tunay na nanalo sa May elections. Okay, yung pala yun. Buntalaget. Binalista lang eh. Ano binalista? Ano ito pare ko? Binalista na lang eh. Jocelyn Mashimoto watching from Osaka in Japan. Sabi ko na nga ba naandyan itong kaibigan natin. Jocelyn Hashimoto. Richard Nuige. I am here, Furel, sabi niya. At saka si paring Arnel Mercado, alam na this kung bakit naging ganyan ang anak. Wala kasing ginawa para itama ang anak, siguro noong payaan. Sabi ni Arnel Mercado. Fernando Diego Constantino. I am watching Furel. Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FBS Web Radio para sa mga Pilipino. Well, tuloy-tuloy tayo mga kabitbahay. 50 minuto makalipas ang ganap na ika-11 ng gabi Philippine Standard Time. And of course, 11:50 in the morning Eastern Standard Time dito sa amin. Yung mga kaibigan natin dyan sa Pampanga nga pala. Yung alkalde po ng Masantol, tama ba? Tama, Masantol. Yung alkalde ng Masantol ay nananawagan sa national government kung maaari ay pansinin na sila ng national government sabagat may 3 dekada na 30 years na ang kanilang lugar ay madalas nasa sa ilalim ng tubig. Grabe na ang pagduruso ng mga taga Pampanga at ito'y dahilan sa baha. Hindi na nila matiis na hindi manawagan sa national government. Ang alkalde nito na walang iba kundi si Tonton Bustos ay diretso nang nananawagan sa Pangulo. Pakinggan natin itong report ni Justin Punsalan at ito'y may kaugnayan dito sa patuloy na pagbaha sa loob na ng nakalipas na 30 taon. Masantol sa Pampanga. Ilang bagyo na ang dumaan pero lubog pa rin ang mga kalsada sa Masantol, Pampanga. Kita ang tagal ng baha sa kapal ng mga lumot sa paligid ng mga establishmento at bahay sa bayan. Kwento ng mga residente, taon na ang binilang mula nang malubog sila sa baha. Ako sanay na ako naglalakad dyan, sanay na ako sa tubig. Taon-taon naman ganyan eh. Kaya pati negosyo, apektado. Kanya-kanyang paraan ng mga residente para makapagpatuloy sa kanilang pang-araw-araw na buhay kahit may baha. May mga residenteng parte na ang bota sa kanilang pananamit. Habang ang iba, sumasakay ng tricycle o DepED na wheeler para makatawid sa baha. Yun nga lang kinakain raw ng kalawang ang mga metal sa sidecar. Wala na rin, minsan mga kwan dito na nalulusan mga wheeler na sa kalakal na eh. Marami ngayon yung mga motor na, may sidecar. Mahina na ngayon wheeler ngayon kasi nakuha sa kalawang. Isa pang pinangangambahan ng mga residente ang mga sakit na posible nilang makuha dahil sa hindi humuhupang baha. Ayon sa alkalde ng Masantol na si Mayor Tonton Bustos, 23 sa 26 nilang barangay ang lubog pa rin. Kaya naman, mula pa noong August 13, nasa state of calamity pa rin ng bayan. Ang itinuturong dahilan ng hindi humuhupang pagbaha, ang silted o mababaw ng Pampanga River. Dahil naman yan sa naging pagputok ng Mount Pinatubo noong 1991. Idinulog na nila sa DNR ang tungkol sa pagbabaha sa kanilang bayan. At suhestyon nga ni Mayor Bustos, Kumula din po tayo sa EMB-DNR to declare Pampanga River as a dredging zone para po talagang hukayan at i-dredge po yung ating ilog. Dahil hanggang ngayon, wala pa ring tugon sa kanila ang DNR. Nagbabalita mula sa frontline, Justine Punsalang, News 5. Thank you very much, Justine. Maraming salamat.
Akala ko ang Justine lalaki. Babae pala, Justine Punsalan. Babae ang ating kaibigan, Jimmy Esteban. I'm watching Furel, Alma Florendo. Thank you. Mga bagong pangalan natin ito, Fernando Diego Constantino, Alma Florendo, Jimmy V. Esteban. Parang si Biden yata ay merong cognitive decline. Sinong tinutukoy mo dito pare ko? John David, kung ipis ang anak, malamang na ipis din ang anak. Teka mo na. Kung ipis ang anak ay malamang na ipis din ang anak. Para ka parang yung anak ni Bongbong Alala ko tuloy yung anak ni Bongbong Kaya mababa ang halaga ng piso sabagat mababa ang halaga ng piso at mataas ang halaga ng dolyar. Dominic De Oro, good morning, Furel. First time watching your show. Thank you, pare ko. Maraming salamat at sana ikangay ugaliin na makaugnay tayo rito. Mirna Bonifacio, Mirna Guillermo pala. Mirna Guillermo, sabi niya, Bonifacio, you are the most funny audience today. Gusto ko ang utak mo. Sabi ni Mirna Guillermo. I don't know kung anong pinag-uusapan yung dalawa. Hindi ko alam. Adelaida si Polopot Waters. I'm watching Furel. Thank you. Richard Nuige. Sana po ay manlaban na ito. Sino? Jerry Cortez. I'm watching Furel. Thank you, Jerry. Welcome sa ating FSL, pare koy. Kasama ni ang pag-welcome natin kay Jimmy V. Esteban. Alright, saka ano ito? Romeo Abruhina Floria, sabi niya, love your country always, but never trust the Marcos and the Duterte administration. God bless the Philippines. Sabi ito ni Romeo Abruhina Floria. Ano ito? Marilyn Villaluna. I'm watching Furel. Sabi ni Marilyn Villaluna. Naalala kong bigla mga pare ko, si Mrs. Villar, Senator Villar, nang galaitin nung isang araw. Nung nandoon yung mga kinatawa ng DENR sa Senado, dahilan sa budgeting nila for 2023. Presided by Senator Villar, si Director William Conyado ay anong tawag niyan? Binalibag ng husto ni Senator Villar dahilan ito doon sa mga aprobado na ng DNR na reclamation projects diyan sa Pilipinas, Manila Bay. Now, nais ko lamang ipaabot sa inyo mga kababayan doon sa tinalakay natin kanina na sabi ni BBM na ang pangarap mo ay pangarap ko. Itong nagaganap ngayon diyan sa Manila Bay ay taliwas, kabaliktaran sa mga pahayag ni Bongbong Marcos na ang pangarap mo ay pangarap ko, na walang ni isang Pilipinong iiwanan na mahihirap o kaya'y magugutom. Tingnan ninyo itong mapa na ito ng Manila Bay, mga kababayan. I'll show you this. Ito ang mapa ng Manila Bay as far as reclamations are concerned. Tingnan ninyong maigi. Yung kulay blue, light blue, ay ang Manila Bay. Ang mga dark figures diyan, mga rectangles, mga trapezoid, etc., lahat yan ay mga reclamations. Now, 21 riyan ay inaprubahan na ng Environmental Division ng DENR. 5 riyan ay ginagawa na ang construction, yung reclamation. Halos makikita na ninyo ang mga isla diyan sa karagatan ng Manila Bay. Hindi tayo salungat sa anumang progreso, mga kababayan.
Ako'y sang-ayon sa mga progreso. Subalit dito sa mga reclamations na ito, again, sad to say, halos lahat dyan may kapitalisasyon ng Chinese Communist Party o kaya mga financial institutions controlled or managed by the Chinese Communist Party. Ito'y bahagi ng kanilang economic invasion sa Pilipinas. Etong reclamation na ito. Ngayon, pabayaan na natin yung economic invasion. Tingnan lang natin yung sinabi ni BBM. Ang pangarap mo, pangarap ko. Isa sa mga simpleng pangarap ng mga Pilipino diyan sa Metro Manila, sa kanilang kalagitnaan ng pagdarahop ng kahinaan ng loob, ng kawalan ng pag-asa, ang mamasyal diyan sa Rojas Boulevard. Rojas Boulevard, na iyan ay pasyalan ng ating ordinaryong mga mamamayan. Bibili ng sisig, bibili ng Adidas, bibili ng chicharon doon sa naglalako sa kahabaan ng Rojas Boulevard, uupo doon sa riprap, doon sa breakwater, papanoorin ang paglubog ng inang araw. Diba? Sunsets in Manila Bay. Popular na popular sa daigdig ang paglubog ng araw sa Manila Bay. Ngayon, eto, tingnan ninyo uli ang mapa. Yung parang letter C na seashore, yun ang Rojas Boulevard, mga kababayan. Ang Rojas Boulevard, pag naitayo na ang mga high-rise na mga gusali riyan sa reclamation areas na yan, wala na kayong makikitang sunset sa Manila Bay. Ala na ho, zero na. Sabagat matatakpan na yan ng mga dark figures na yan representing reclamation projects along the seashores of Manila Bay. Yan ay bubuuhin ng mga high-rise condominium. 98% diyan na kapitalisasyon ay pautang kung hindi mang kasosyo ng China, mainland China, either ng CCP o kaya ng mga bangko sa mainland China. Kung tatakpan ninyo ang huling pag-asa ng mga Pilipino, ng mga gusali na itong nagtataasan riyan, pinatay na ninyo ang pangarap ng mga Pilipino. Nag-iisa na lamang nalalabi sa kalagitnaan ng pagkasipayo ng mga Pilipino, kahirapan ng mga Pilipino, pupunta sa Rojas Boulevard, uupo roon sa breakwater para panuurin ang paglubog ng araw. Pag natapos itong mga projects na ito, ninakaw na sa inyo ang natatanging pinakang simple, libre na mapangarap ang paglubog ng araw sa Manila Bay. Hindi na ninyo makikita. Yaan ay makikita na ng mga may kaya, ng mga milyonaryo na makabibili ng mga condominium sa mga high-rise buildings na yan na itatayo dyan sa reclamation sites sa Manila Bay. Goodbye, sunset. Wala na. Wala na tayo riyan, kapitbahay. Ito ang Manila Bay. Tingnan ninyong maigi. Diyan ay wala pa yung mga plano ng reclamation. Yan ang Manila Bay. Tingnan ninyo yung naka-indent, yung sulok na mga bahagi. Yan ang tatayuan nito. There you are. Kita ninyo? So, sabi ni Binay, hindi namin alam yan Akala ko wala Akala ko itinigil ni Duterte. Itinigil nga ni Duterte yan. Huwag ninyong ipagkakamali.
Itinigil yan sa baka yun previously ay hawak ng DNR ang approval ng mga reclamations ng Manila Bay. Nakakitaan ng opportunity na makontrol, magkaroon ng total control sa mga reclamation projects niya ng opisina ng presidente under Rodrigo Duterte. Sabi ni Duterte, tigil ang lahat ng mga processing yan, isalin ang lahat ng mga papeles na yan, approval, permits, etc., etc., sa aking tanggapan. Kontrolado ng presidente. All of a sudden, nalaman natin, 21 pala ang aprobado na. Gaano kadami ang mga reclamation areas na yan? Dito sa aking print out na reclamation projects, ano ito? Philippine Reclamation Authority under the Office of the President. Yun. Kita ninyo? Gaano kadami ang mga nakabimbin na reclamations? How many pages? Ito ang itsura ng printout ko . Tingnan ninyo Yan ang itsura ng printout ng lahat ng request sa Manila Bay at sa iba pang bahagi ng bansa. Gaano kadami ito? Ilang pages ito? Last page, ang bilang ay 175. 175 projects na prinuseso ng tanggapan ng presidente. 21 riyan ngayon na andyan unti-unti nang nabubuo sa harapan ng Manila Bay. Kaya yung si Senador Cynthia Villar nung Martes ng galaiti na hindi mapigilan na magmura. Sabi ni Binay, hindi namin alam yan. Ngayon lamang namin nalaman na meron palang nagaganap na misteryo diyan sa harapan ng Manila Bay. Pakinggan si Firel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Marilen Villaluna, thank you very much for the company. Jimmy Alcano Parikoy, thank you. Habang may Filipinong nabubuhay noong panahon ng martial law, ay hindi magbabago ang katotohanan sa malupit at madilim na diktadoryang Marcos. Mababago pa ba ang mga salitang diktador na nakasulat sa aklat ng kasaysayan? Sabi ni Jimmy V. Esteban. Well said, Parico. Thank you. Ngayon, ang problema nga nito ay yung mga umaalingasaw na mga bulong-bulungan riyan na babaguhin ng Department of Education. Sabi ng UP, sabi noong binasa natin kanina, I hope it is not true. I hope it is a fake news. Sana'y hindi totoo na may mga balakay na baguhin maging ang terminologies. One of those is martial law, gagawing bagong lipunan. Mabel O. Tabon, another brand new name. Mabel, thank you very much for watching. At saka si paring Osias Catalan Olvido, na andyan din paring Mamumun, also with us. Sabi nga, what are we in power for? Laki ng slice niya sa pie. Sabi ni parang Chundi T. Valencia. Renel Salvo, another brand new name. Thank you. Sonia Verdadero, another new name sa ating Fun Saturday Live. Thank you very much, Sonia. Maraming salamat. Romeo Abrujena Floria, whoever walks in integrity walks securely. But whoever takes crooked path will be found out. Yan ay Proverb 10:9. Sabi ni Romeo Abrujena Floria. Thank you, Parikoy. Maraming salamat. Mahihirapan na patalsikin si Xi Jinping, presidente na ito for life. By the way, Parikoy, nabanggit mo ito merong mga banners ngayon na naglalantaran mismong sa Beijing, the capital of China. Naglalantaran yung mga banners doon na kung saan ay binabatikos
Saan ba yung aking item dyan? Binabati ko si Xi Jinping. Mamaya ng konti, baka sakaling makita ko binabati ko si Xi Jinping. Sabi, magbitaw ka na, ikaw ang hudas, etc. Sandamakmak Mamaya ng konti. Atin pong bibigyan ng puwang itong balita tungkol riyan sa bagay na yan. Ngayon, diyan sa Pinas, ako'y nakikiramay doon sa mga nasunugan sa Pasong Tamo. Sa hindi sa Makati, sa Quezon City. Yung Pasong Tamo sa Quezon City, hindi sa Makati. Gawa ng kanina, madaling araw, ngayong araw na ito ng Sabado, ay nasunog ang isang malaking bahay diyan sa, anong lugar ito? Sa Villa Corina Subdivision. Ang masaklap nito, yung may-ari ng bahay nandirito sa Amerika. Kaya nais kong bigyan ng puwang ito. Ayaw munang ipabanggit yung pangalan ng mga namatay. 6 ito. Isang mag-asawa, isang may edad, 3 anak na bata pa. 3 years old, 8 years old, at saka 12 anyos. Yung may-ari ng bahay taga rito sa Amerika at mga kamag-anak nitong mga nangamatay. Pakinggan natin sandali si Luisito Santos. Ito'y galing ito sa GMA. Pakinggan natin itong report na ito nang lalong maunawaan natin kung paano naganap itong naturang Isang sunog. magkakaanak na itong nasawi dito sa sunog na sumiklab dito sa isang residential area sa barangay Pasong Tamo dito sa Quezon City. Nakilala na mga tauhan ng Bureau of Fire Protection itong 6 na nasawi dito sa sunog, pero tumanggi muna itong ilan sa mga kaanak na pangalanan nito. Ibigay yung pangalan nito sa media dahil nga nakikipag-ugnayan pa sila. Gusto po na lang sila na muna yung unang magpabatid dito sa mga kaanak nila na nasa Amerika upang sa gayon ay hindi magkaroon ng biglaan. Pero meron na tayong hawak na mga pangalan nito dito sa sunog. Kabilang doon sa mga nasawi dito ay isang 79 years old na lalaki. Isang alias Alan, isang 30 taong gulang na babae, at 3 anak nito na mga menor de edad na isang 12 taong gulang, isang 7 taong gulang at 2 taong gulang. Ang binabanggit dito ni Senior Fire Officer for Rolando Valenya, ang investigador ng Quezon City Bureau of Fire Protection, ay 2 doon sa mga biktima ay natagpuan nila dito sa ground floor ng bahay. Habang yung ina at yung anak nitong 2 taong gulang ay natagpuan dito sa hagdanan, habang yung 2 menor de edad naman ay natagpuan dito sa second floor ng bahay. Ayon dito sa BFP, batay doon sa natagpuan nilang pwesto nitong mga katawan ng biktima, lumalabas na sinubukan pa talaga nilang makalabas. Dahil nga yung ina at yung 2 taong gulang ay natagpuan doon sa hagdanan, habang yung 2 naman ay natagpuan dito sa ground floor. Pero anong nangyari ay may posibilidad na nasuffocate muna itong mga nabagitang biktima at kaya nawala ng malay hanggang sa natabunan na sila nitong mga gumuhong debris ng bahay. Lumalabas kasi na may katandaan na rin itong bahay na to, kaya yung structure nito sa loob magawa sa kahoy, kaya mabilis yung naging pagkasiklab nitong sunog. Samantala, lumalabas sa kanilang investigasyon na 1:54 na madaling araw kanina na mangyari itong sunog. Dito nga yan sa loob ng Villa Corina Subdivision. Umabot lamang sa unang alarma itong sunog at ganap na nadeklara na pula 3:20 ng madaling araw. Sa ngayon, patuloy pa na inimbestigahan ng Bureau of Fire Protection itong sanhinang apoy kung saan naabot sa 1.5 million pesos yung kanilang tinatayang halaga ng pinsala ng sunog. Ako, si Luisito Santos ng GMA Super Radio DCWB. Thank you, pare ko, Luisito Santos ng GMA. Maraming salamat. Yan ay naganap kaninang madaling araw lamang, araw ng Sabado, diyan sa Pinas. Mga kapitbahay, ano nga yung sabi ni paring Jundi? Mana sa tatay si BBM. Baka pati pag-iisip ay mana rin sa tatay. Tagilid tayo riyan, sabi ni Jundi T. Valencia. Manuel Retutas. Another brand new name. Thank you very much, by the way, sa mga bagong salta sa atin. Maraming salamat, mga parikoy. Manuel Retutas. And then Jennifer Ann Serrano Leong. And then si Bon Talage. Thank you raw sa iyo, Bon. Sabi ni Jennifer Ann Serrano Leong. Arlene, I thought you were going to watch. Hope you are fine. Sabi ni Jundi T. Valencia. Yung Intel Fund,
Sabi ni Paring Buntalaget, yung Intel Fund at saka yung confidential fund ay ginamit sa mga sandatahan niya at sa mga opisyales na kasangkot sa nagpanalo sa nakaraang eleksyon, sabi ni Paring Buntalaget. Well, totoo man sa hindi natin maiaalis yung ganyang mga kaisipan Gawa ng pwede. Very possible. A strong possibility. Intelligence fund, pagkatapos confidential fund, kahit repaso ito ng COA, hindi malalaman ng taong bayan. Gawa ng prohibido, pinagbabawal, na ito'y ilantad. Kung saan ginamit ang confidential fund, kung saan ginamit ang intelligence fund. Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FBS Web Radio para sa mga Pilipino. Naalala ko tuloy itong mga nangyayari dito sa amin. Sa Amerika, itong confidential intelligence organization ng Chinese Communist Party na ngayon nagtayo, mga pare ko, nagtayo ng kanilang intelligence office dito sa New York. Paanong nangyari yan? Chinese Communist Party nagtayo ng Chinese intelligence office dito sa Amerika. Ayan ay hindi malayo na nangyayari sa iba't ibang panig ng daigdig at diyan sa Pilipinas. Well, of course, diyan sa Pilipinas, hindi mo na kailangan ng intelligence fund, intelligence office diyan Yung konsulada ng China diyan sa Ilocos, konsulada ng China diyan sa Davao, konsulada ng China diyan sa Maynila, enough, sapat na ito. And of course, plus the connivance of Filipino-Chinese na sumasandal sa Chinese Communist Party sa kanilang mga financial support. Economic invasion sa Pilipinas. Hindi na yan pangarap, hindi na yan pag-iisip, hindi na yan pagdududa. Naandyan na. Even universities, Confucius Institute, mga kabayan. Juan, Saturday Live! Saturday Live! Now, tingnan ninyo itong report ni Stephanie Meyer dito sa New York. Meron siyang report kaugnay dito sa itinatag na intelligence office ng Chinese Communist Party mismong dito sa New York. The Chinese Communist Party's long arm appears to be reaching further into the United States. A Chinese police station has been spotted right in the heart of New York City. It's one of more than 100 similar law enforcement offices the CCP has set up worldwide. Its presence was greeted with outrage from U.S. lawmakers on Friday. They wrote to U.S. Attorney General Merrick Garland and Secretary of State Antony Blinken, saying there should be no room for the CCP to exercise law enforcement on U.S. soil. What's more, according to the New York Post, a U.S. charity is reportedly behind the Manhattan-based CCP Police Division, and that charity is blacklisted by the Internal Revenue Service. The police outpost is called Fuzhou Police Overseas Service Station. It's located inside the headquarters of the American Cheng-Li Association, or ACA, a nonprofit. The IRS revoked the ACA's tax-exempt status in May after 3 years of failing to file. According to the ACA's website, the nonprofit provides what it calls a social gathering place for Chinese nationals. But some of the photos on its website seem to suggest close ties with the communist regime. Among the photos is a certificate of appreciation from the Chinese consulate in New York for its support of the CCP. Earlier this year, the ACA cooperated with the CCP's police bureau to set up the so-called police service station in New York. But some say these overseas policing offices serve more sinister purposes. According to human rights-focused NGO Safeguard Defenders, these stations spy on overseas dissenters
and detain or forcibly return them to China. The organization reports that between April 2021 and July 2022, more than 200,000 overseas nationals were forcibly returned to China. Yan ang tinig ni Stephanie Myers. Pataka mo, intelligence office sa loob ng New York. Diyan sa Pinas, nakaw! Nung araw, sa Malacanang intelligence office ng Chinese Communist Party. Ano ang sabi ni dating Secretary of State dito sa Amerika, si Mike Pompeo? Ano ang sabi niya? The Chinese Communist Party doesn't represent the Chinese people. It is that simple. The Chinese Communist Party is a one-party, totalitarian political organization committed to a foreign anti-Chinese ideology. It started out as a group of radical, brutal extremists, and that much has changed ever since. Yan ang tinig ni Mike Pompeo. Pakinggan natin na lamang. Our goal with these videos, pretty simple, to talk directly to the Chinese people about U.S.-China relations. There's a reason we're doing this. The Chinese Communist Party doesn't represent the Chinese people. The CCP is a one-party, totalitarian. It started out as a group of brutal, radical extremists. And frankly, not much has changed. The worst mass murder in history was Mao. His victims, mostly Chinese. The same is true of Deng Xiaoping, who murdered pro-democracy protesters in Tiananmen Square. Xi Jinping continues that communist legacy even today. There is no bigger enemy for the CCP than you, the Chinese people. That what the CCP truly cares about is maintaining their stranglehold over the Chinese people. That's it. That is their paramount interest. The CCP hates the United States because they're paranoid that the Chinese people will be inspired by the example of American freedom, the world's oldest and most influential democracy. I've gotten to know the work of brave Chinese freedom fighters like Cardinal Zen, Jimmy Lai from Hong Kong, and countless others who try to hold the regime accountable. There are a lot of heroes, in small ways and big, throughout China. They're the people who worship every day in secret houses, who commemorate Tiananmen Square, and who every day refuse to believe the CCP's lies. But of course, the worst lie the CCP tells is that it speaks on behalf of China and of Chinese civilization. The CCP knows it's a lie. If Beijing thought it represented the Chinese people, it wouldn't spend more on domestic repression and surveillance. If the CCP represented the Chinese people, it would hold a free and fair election tomorrow. The so-called People's Republic seems to have a problem with its own people. Thank you. Yan ang message ni Mike Pompeo, dating State Secretary ng Estados Unidos. Yan ay in time diyan sa nalalapit na, in fact, ngayon na National Congress ng Chinese Communist Party diyan sa China. At kagaya ng nasabi ko kanina, merong mga banners ngayon diyan sa Beijing mismo. May mga banners diyan sa Beijing na kung saan ay matindi ang pagbatikos diyan kay Xi Jinping. Pakinggan natin itong mga reports tungkol So there dyan. were two big banners hung over a busy overpass in Beijing. In the videos, you can also see smoke coming from the bridge. We don't know what the source of smoke is. And one of the banners reads this, Christine, quote, "Go on strike, remove dictator and national traitor Xi Jinping." There was also a loudspeaker with an unidentified voice reading the banners. Now, this may just seem like a few banners hung in the Capitol, but I can't overstate just how rare and extraordinary this is to have in the Capitol not just opposition towards zero COVID, but towards Xi Jinping himself. And it's coming at such a sensitive time. We're just days away from the party Congress when Xi Jinping is expected to step into an unprecedented third term as China's supreme leader. There was also another banner that read, quote, "Say no to COVID test, yes to food, no to lockdown, yes to freedom, no to lies, yes to dignity,
No to great leader, yes to vote, don't be a slave, be a citizen. And we've talked before about these punishing zero COVID policies in China, where entire cities are still being put under lockdown over just a handful of COVID cases, close contacts, and cases are sent off to government quarantine facilities. So we have seen growing dissent. In terms of this incident, we don't know if any arrests were made, but punishment for something like this could be severe. The people involved, they could face prison time or even worse. Yan ang report, galing mismo yan sa Beijing, na kung saan ay nagaganap ang ilang mga rallies. National Assembly ngayon, National Congress, yan ay 16 bukas, araw ng Sunday dyan sa China. China mismo yung mga ganyang uri ng mga balita riyan is unique and strange. Mercy Lamparas, maraming salamat sa alalay. Thank you very much. Welcome sa ating Fun Saturday Live, mga kababayan. Lalo na rito kay Mercy Lamparas. Magaling sa ngawa pero kulang sa gawa, sabi ni paring Buntalagit. Sana ay mag-alali Kuan Yu si BBM. Singapore improved under the premiership, the man behind the highly effective anti-corrupt government and civil service in Singapore. Sana nga, pare ko. Sabi ko na nga ako madaling burahin yung masamang pangalan ng mga Marcoses sa ilang mga gawaing maganda at talagang tunay na para sa mga kababayan. Correct ka riyan. May check ka riyan, Brother Furel. Redemption, it is kung magagawa yan ni BBM. Sabi ni parang Jundit Valencia. Saka yung mga gold bars, may aangat niya ng buhay ng mga Pilipino. Tama ka, Marikoy, Ay mga tinutumbo ka riyan Dole also has a pineapple plantation, yes, in the Philippines. Polomolok, South Cotabato, in Mindanao. To the production of fresh and processed pineapple for export. Yep, tama ka pare. Ilan ito sa mga American companies? Alam mo, namimiss ko Namimiss ko yung mga operasyon ng Franklin Baker, for example, dyan sa Laguna. Yung Victoria Mills, dyan sa Laguna. Yung Yulo plantation dyan. Namimiss ko yung mga yan Ang maganda riyan kapag ang mga ka-deal mo ay mga Amerikano, straightforward ang deal Walang under the table, walang mga kondisyones na kagaya ng pinalulusot ng China. Eileen Yumol, thank you very much. Teresita Sampaga, Maricoy, thank you. Pera-pera lang, sabi ni Jundi tungkol dito sa Pogo. Love the two-in, ba? Okay. Ang dami nating mga magagandang pangalan, Mga magagandang pangalan at saka mga bagong mga pangalan. Puso ko, sa bayan ko. Love the two-in. Good morning na lamang, Furel. And it's Saturday Fun Live from Durham, North Carolina. Kape muna. Mamaya na ang gardening, sabi ni paring Raul Villanada. Dito pare ko malamig na Hindi ko na naasikaso yung backyard ko Malamig na. Pakinggan si Firel Salvo tuwing Sabado dito sa FBS Web Radio para sa mga Pilipino. Eto, pakinggan ninyo itong sabi ng kumare ko Pakinggan ninyo, Mirna Guillermo, your biblical word, redemption, is a sight of such wickedness, corruption, drug crimes, exercising power of a government, mahaba, sana yun, wala. Agencies, Filipino people are sacrificing was digging in a cave of hell. Matindi. Bahala na kayong umunawa, Poverty was God's judgment to our nation. Wag naman. We can experience seasons of heartaches even if we deserve what we have coming.
I hope, I pray one day BBM admin would turn his face toward sacrificing Filipinos and fulfill his words and cling to his promise and redeem pains. BBM can make good come of it. Sabi niya. Sabi ni Maring Mirna Guillermo. Vic Ponce Lumanga. Another brand new name, pare ko. Thank you, Welcome kayong lahat sa ating Fun Saturday Live. Marami tayo mga breaking news pa rin, mga pare ko. Mga Mariko, a lot of them breaking news para sa mga Pilipino. Hindi lamang sa Pinas, kundi sa buong daigdig. Ooh, wow, happy birthday. Ooh, wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, wow, celebrate! Thank you, maraming salamat. Tunghayan natin sandali, bago natin balikan ang mga breaking news, tunghayan natin sandali itong mga birthday celebrants natin. Itong nakalipas na ilang araw from Wednesday until Tuesday next week. Sabi rito ng isang sumulat sa akin na magandang lalaki, aagahan ko na ang aking request, brother. Pakibati na lamang si Mayor Ante Citinio. Ang alkalde ng San Isidro Nueva Ecija. Birthday niya bukas, October 16, kaya tamang-tama October 15 ang ating FSL. October 16, nandito na ang birthday greeting segment ng FSL. Maraming salamat, Brother Furel. At saka nga pala, sama mo na rin kami ni Pangga. Birthday at saka wedding anniversary naming mag-asawa. Octubre 19. Thank you, mabuhay ka. Signed, Judge Jundi T. Valencia. Ang pare ko, kala niya siguro kasi makaakyat sila ng ng saan ito? Nueva Ecija. Nagbago ng plano, kaya hindi na nakaakyat. Nandyan siya ngayon sa Maynila. Pero nais niyang mabati ang kanyang pinsan, si Mayor Ante Citinio. Kaarawan nito, alkalde ng San Isidro, bukas, October 16. Okay, job accomplished, parikoy. From June T. Valencia. Now, ito mga may kaarawan nung araw ng Miyerkules kapitbahay, John Christian Kanda, Amy Alvarado Poe, Annabel Peña Redondo, Isabella Dimaano. Si Belle, dito sa amin sa New Jersey. Birthday niya noong nakalipas na Miyerkules. Isabella Dimaano. And then si Rosita. Marikoy. Buti nandiyan ka, Rosita DC. Belated birthday greeting sa iyo, galing na sa amin. Buong tropa na. Lahat na kami. Na mga kaibigan mo bumabati. Rosita DC, belated birthday greetings nung araw ng Miyerkules. Dominic Ramos, Yone Damagante, kapatid ng aking may bahay. At saka ang pare ko riyan, sir. Ang hinahangaan kong dating commissioner ng National Telecommunications Commission, si Linggoy Alcuas. I cannot forget Mr. Alcuas, the nice, beautiful moments. Yung mga kape-kape natin riyan, yung mga pa-conference natin riyan, pa-bisibisita riyan sa tanggapan ng National Telecommunications Commission, hindi natin nakakaligtaan. Belated happy birthday kay pare ko Linggoy Alcuas, dating National Telecommunications Commissioner. Nung nakalipas naman na Webes, Francis Salvo, hindi ito yung aking anak, Francis Salvo, Gerald Jeroma Arianda, Joelson Panganiban, Danica Joyce Villafuerte, E.M. Jacob dyan sa Naga City, Annabel Grace V. Lupiña Coronel, Council President namin sa New Jersey, Rolando Lavaro Jr. Yan ay nung araw ng Webes. At saka dyan sa
Philippine Consulate's Office noong panahon, Raisa Srebrenik. Raisa Srebrenik. And then ang aking pinsan, anak ni Buddy Dazer, si Karina Dazer. Ang kanyang kaarawan nung nakalipas na araw ng Huwebes. Kahapon Friday, Josefina Garcia, Oscar Boyet Malanyaon Jr., Loy Gam, Amelia Lerum, asawa ng ating kaibigan, Architect Lerum, and then Shawi Toy Santo Domingo, diyan sa Naga City. Happy birthday kahapon ni Shawi Toy Santo Domingo. And then si Bishop Gaudencio Soriano. Bishop Gaudi, happy birthday yesterday. At saka si Kathyang Joy Melendres at saka si Sir Tony Figueroa ng Mac Boys. Hindi na kami nakapagkakapi Naandyan siya sa Sursugun ngayon. Tony Figueroa. Happy birthday kahapon Parikoy. And then of course, ngayong araw na ito, araw ng Sabado, ang mga may kaarawan today, happy birthday sa kanila, Catherine Angangco, Noli Martin, Connie Pascual, Ann Amaya, Ernie Falcon, Angelo Hugo Lamayo, Asterson Quinlog, Nieva Perin, Alfina Deviante, Malia Wall, kumusta na lamang tayo, at saka si Gina Perez. Today, ang kanilang mga kaarawan. And then tomorrow naman Sunday, Ed Saragozala, Teresita Labarcon, Rolando Toto Cabuslay, Lilian Montalban Sanorho. Nanonood sa atin ang ating kumare riyan, ang butihing may bahay ni paring Jess Norho. Kaarawan niya pala bukas. Nanonood sa atin ngayon si Lilian Montalban Sanorho. Ang kanyang kaarawan tomorrow, araw ng Sunday. And then Carmen Gregorio, Sheila Lee Alvarez, Denmark Andres Donato, Mary June San Agustin, Alan Smith, at saka Liza May Salvo. Sila mga may kaarawan bukas Sunday. On Monday naman, si Gina Molina, Joy Aloza, si Arian Aloza, Joy Isera Coronado Bajola, si Boy de Terra Jr. Parikoy, Jen Cuneta, dito sa amin sa New York. Magaling itong singer din, parang yung kanyang pinsan, si Sharon. Magaling ito. Si Jennifer o Jen Cuneta. At saka ang kapatid ng aking may bahay, ang kanilang bunsong kapatid, Pio Pante. Yan ay mga may kaarawan sa araw ng Lunes, Oktubre at 17. Sa Martes naman si Helen Ritualo Malpaya, Amelia Aloza, Rodolfo Merck, Jessica Rubio, Deacon Sane Ongko, Albert Sabalsa, Antonio Bad, at saka ang aking pamangkin, Joan Nicholson. Dito sa saan ka, Joan? Chicago? Joan Nicholson, ang aking pamangkin. So sa kanilang lahat, mga birthday celebrants, from Wednesday to this coming Tuesday, happy birthday na lamang sa inyong lahat. Maligayang pagsapit ng mga kaarawan. Breaking news! Ooh, wow, happy birthday. Ooh, wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, wow, celebrate. Pakinggan at panuorin ninyo yan, ha? Yan. Yan ang ating Armenia's Cake, Armenia's Cakes, Breads, and Pastries. Meron na silang 5 sangay. 5 na. Asinsado na itong aking pamangkin na. Nagsimula lamang ito dyan sa Plaza Burgos sa Guagua, Pampanga, sa kaharap ng mini stop, yung Armenia's Cakes, Breads, and Pastries. And then next, nagbukas sila sa Kingsborough Building sa San Fernando, Pampanga, katabi ng SNR.
And then pagkatapos ay nagbukas uli, Diamond Subdivision sa MacArthur Highway sa Balibago sa Pampanga. Ito'y sa tapat lamang ng Xavier's Mall, and then nagbukas na naman sa Santo Rosario, Santo Domingo sa Angeles City. Kamakailan lamang ito, ito'y sa tapat lamang ng Super 8 at saka katabi ng Metrobank, San Rosario Street, Santo Domingo sa Angeles City. Ngayon, kayo mga naandyan sa MacArthur Highway, sa Malolo sa Bulacan, abangan ang malapit ng pagbubukas ng Armenia's Cakes, Breads, and Pastries. Maaari kayong mag-order din ng for delivery gamit lamang ang Grab Food. Kaya tandaan ninyo, Armenia's Cakes, Breads, and Pastries. Pakinggan si Firel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Hello po, Mang Jundi. Napanood ko kayo last time. Sabi ni Raul Villanada, China is now #1 in artificial intelligence technology. Ginamit ang Recto Avenue style. America admits that. Yes, pare ko. Pati na ang Hapon, pare ko, galit na galit eh. Kanila yung mga robots kasi na mga kung tawagan ay mga humanoids, kinopya ng China. Marve ba ito? Marve Merosa. I don't know kung paano binibigyan ito eh. O basta Marve na lang, Marve Merosa. Bago natin pangalan din sa ating grupo, sa ating FSL. Emotional ang banat mo, bro, about BBM's redemption. Nakakaiyak. Kailangan ko ng panyo. Walang halong biro kasi pare kong Junday. Alam mo tanggapin na natin Dinaya man sa hindi yung kanyang pagkakaupurian sa Malacanang, let us face reality na andyan Yung oposisyon do not have the money, do not have the power para isulong ang katotohanan. So tanggapin natin na andyan na yan Ang asset ni Marcos magaling magsalita. Basta meron siyang teleprompter, meron siyang binabasa. Sa aking experience sa public speaking, parang nag-aral din ito ng Toastmasters yung kanyang body language na andyan, yung kanyang intonation na andyan, yung kanyang force na andyan, yung kanyang hand gestures na andyan, everything sa public speaking, positive Ang kulang na lamang riyan ay ang essence, ang genuineness ng laman ng kanyang talumpati. Kaya nga sabi ko, merong the greatest opportunity that he has in his life is today. Redemption. Bawiin natin yung masasama na mga maiitim na anino sa ating kapaligiran. We can do it. Nasa kamay natin yan. Nandiyan ang pera. Bigay natin sa taong bayan. Still under litigation. Pera, sandamakmak, bilyon. Bigay natin. Ipakuha na natin sa gobyerno. With the sole purpose of alleviating the condition of 97 million Filipinos, 92 million Filipinos. Ganon talaga pare ko ano nga itong sabi? Asa na? Nawala tuloy ako pare. Ito pala. Bonifacio, ang pangarap nyo ay pangarap ko, sana ay mangarap ka rin na tubusin ang kasalanan ng nakaw na yaman sa kaban ng bayan. Sabi ni paring Bonifacio, what I know is that you are called Philippines by your close friends there in America. Sabi ni June de Valencia, Fiorel, regards sa iyo. Sabi ni paring, Manny Calderon, pare ko, nandiyan ka pala Kala ko wala pare ko May cognitive decline yung mga na-playback mo.
na ano ito, fumble mumble. Alin yan? Ito ba? Ito ba pare ko? Pakinggan natin ulit. Ito ba? No. And Oh. mga kababayan, Oh. ating nasagap sa palasyo, mukhang ano, no, recently, so, yun po. Ang balita po nga natin ay anong balita pare ko? so, wala pong ano, wala pong ano, no? Walang? And some Okay. Wala nang ano eh. Anong? Wala na eh. Ngayon, ang tuunan natin ang pansin sa dalika, pare ko gawa ng ito isang masela na bagay na merong directo, indirectly, and directly may influensya sa global economy. Ito ang Ukraine. The reason why binibigyan ko ng puwang ito every Saturday para matansya rin natin kung ano ang mga hakbangin na kailangan natin gawin. Gawa ng hindi natin alam kung ano ang nasa laman ng utak ni Vladimir Putin, gawa ng grabe kaliwat kanan ng mga kabiguan ito. Just weeks after si President Putin mag-announce yun ng kanyang partial mobilization, yung mga unang sundalong pinadala niya sa frontline, nagsusurrender sila. Sumusurrender sa kamay ng mga Ukrainian. Sino man ang mga pinadadala nila roon ay sumusuko agad. Bakit? Wala silang supply, ni sapatos wala, ni pagkain wala. Kailangan magnakaw sila sa mga sasalakayin nilang mga bahay para kumain. Mga bagong sundalo ni Putin. Pakinggan natin ang report na ito galing sa Germany. DW News in Germany. Weapons and squalid conditions. These are just some of the images that have been circulating on Russian social media and Telegram chats showing the things that mobilized Russian men are having to deal with. A tampon. Do you know what it is for? You stick it in a bullet wound and it expands and stops the bleeding. These pictures, also from Telegram, allegedly show residents bringing supplies to a military base in Novosibirsk chats, showing the things that mobilized Russian men are having to deal with. A tampon. Do you know what it is for? You stick it in a bullet wound and it expands and stops the bleeding. These pictures, also from Telegram, allegedly show residents bringing supplies to a military base in Novosibirsk. Moscow's mobilization efforts are not going to plan. Soldiers are missing sleeping bags, food, and medical equipment. We found groups on Russian social media where relatives of Russian soldiers are sharing pictures of the equipment they are sending to the front. We reached out to Russian soldiers but couldn't get any to appear on camera for an interview. When asked why they are going to war, one of them replied, I'm not looking into the causes of this war. If I was mobilized, it means that my motherland needs me. I am a simple soldier. The question why and what for is not my responsibility. Russian lawyer Maksayonichev says social conditioning like this dates back to Soviet times and is part of the problem. The majority of Russian people are not ready to go to war. But there's a willingness to rely on the government's decisions because there is a belief that authorities know better. The people don't think critically, thus they don't understand when the government is using them as cannon fodder. It's been 3 weeks since Russian President Putin announced a partial mobilization. Since then, hundreds of thousands more Russian families have been drawn into the war. Yan ang report galing po sa frontline mga kababayan. Yan ay correspondent ng DW News ng Germany na nakabaon doon sa mga nasa frontline ng mga sundalo nang magkabila ang panig sa Ukraine. June de Valencia, baka in the future ay mawawala na ang Manila Bay. Near future, pare ko.
Di ba sinabi ko sa inyo kanina, pag naitayo na yung 5 na reclamation projects yan, lahat ng yan ay nasa harapan ng Rojas Boulevard. 5. Bawat isa sa 5 yan may mga 3 islands, may 2 islands, may 3, may 4 na islands. Lahat ay tatakip sa view ng Rojas Boulevard, Parikoy. Parang ano ito, sandali ha, nawala na naman ako eh. Nawala. Ito pala. Ano ito? Kwek-kwek at one-day-old chick sa Rojas Boulevard. Di ko naintindihan. Ay, yung kwek-kwek. Yung mga nakatuhog riyan na iniihaw. Naalala ko na pare ko eh. June de Valencia, de Vera Mondala Leo de Lope. I'm watching pare ko and good morning. Sabi ni pareng de Vera Mondala Leo de Lope. Pieter Nutinboom. Ano ito pare ko? Kakaibang pangalan to hindi yata Pinoy ito. How do you pronounce your name and the last name? I apologize if I mispronounced it. Peter or Pietere? Nutinboom. Okay, I hope I'm pronouncing it right. Well, anyway, sabi ni June de Valencia, Biden is a puppet. There is a puppeteer of Biden. We just do not know who is he. This, I think, is the reason why these bad things are happening in America. Sabi ni parang June de Valencia. Baruch Laurente is with us today. Also Sabino Mabanta. Maraming salamat mga parikoy. Thank you very much. And Breaking news! Ito na! sabi ni Vladimir Putin, presidente ng Russia, there is no need for more massive strikes on Ukraine a day after the heaviest bombardment of the country since the war began. Wala na. Ayon sa kanya, yung mga designated targets ng kanilang pambubomba sa Ukraine ay natapos na. May natitira pa sa 29 na mga targets. 22 lamang dito ang sa katuparan. Kaya yung natitirang 7 ay itutuloy pa ayon kay Vladimir Putin. Ngunit sa kabila nitong mga assurances ni Putin, sa kabilang panig naman, yung mga Russian men ay hindi lumalaban ng parehas sa Ukrainian army. Karamihan dito ay sumusuko. Pakinggan natin itong mga karagdagang pag-uulat pa rin mga parikoy. Hundreds of thousands escaping the fighting in Ukraine. But they're not Ukrainians. Instead, Russians fleeing the draft at home by flooding the border into Georgia. Relieved to avoid the bloodbath of their own country's making, new arrivals crowd into a support group where they learn how to get a bank account, get a cell phone, and simply get by in Georgia's capital, Tbilisi. One of them, Alexei, takes us to the shelter he now calls home after driving 7 days from Moscow. His roommate Skobar flew, then pedaled his way by bike after the government told him to report for military training. Because I don't want to go to the army and go to the war and die and kill people, I guess. But at an anti-Putin rally in the capital, Georgians fear the Russian draft dodgers are a Trojan horse. All of these Russians, hundreds of thousands of them virtually overnight, clearly isn't sitting well with everyone in Georgia. Those here see it as yet another form of Russian invasion, and they're calling for the border with Russia to be closed. And they must know that they are not welcome here. Georgia is no stranger to Russian invasion.
In 2008, Putin attacked by land, air, and sea, allegedly to protect Russians living here. To this day, 20% of the country remains occupied. We know how Putin starts wars. So you're afraid that Georgia could be next? Putin can come and say, we need to send our soldiers to save the lives of our citizens in Georgia. But in Putin's army, morale has never been lower. Following staggering defeats in Ukraine, troops are retreating and surrendering. Thank you. Maraming salamat. Yan ang mga latest na nakukuha at nakakalap natin mga reports galing dyan sa frontline sa Ukraine at sa mga karatig na mga bansa kagaya ng Georgia. Yung Georgia na binabanggit natin, hindi ho yung estado, hindi yung state dito sa amin sa Amerika, kundi isang bansa na karatig ng Russia. Ito'y sinakop rin ng Russia several years ago. Evangelito Dalangan, I'm watching Furel. Agnes Abrigo, nandiyan nakaagapay din sa atin. Beng Balmores, also with us today. Thank you, Beng. Beng Balmores, Elmer Avenilia. Nandiyan din pa rin natin Nixon ng Torres. Maray na udto sa Gabos, Furel. Sabi ni pare nating Nixon ng Torres. And then Junjun Minga Caballo. I'm watching Furel. 5 branches ng Armenia's Cakes. Asinsado na pare ko ito nga aking pamangkin From Buffalo, New York. Ano ito? ATM. But be home in Queens later. Si Nixon ng Torres. Pare ko'y lamierda ka ng lamierda nandyan siya sa Buffalo. Ang Buffalo ay nasa kaitaasan ng New York. Yan ay nasa boundary na ng Canada. Buffalo, New York. Pare ko'y maraming mga Indians yan sa Buffalo. Ang dami. Kapag kami ay nagbabakasyon doon sa Lake George at pinapasyalan namin yung bahay namin roon, papasyal-pasyal kami sa tabing lake. Doon sa promenade, Nakaw! Yung mga kasalamuhan namin doon, makikita mo, 70% mga Bombay Pag tinanong ko, where from? From Buffalo. Buffalo. Marami. June de Valencia, erase the bad of the past and start with the right and the good. Now. Tama, pare ko'y. Tama yan. June de Valencia. Alexander Ulanday, kaagapay natin. Anak ng ang ganda ng balita. I don't know kung alin ito, pare ko. June de Valencia. Vladimir is now cornered. Magwawala na yan. Yan ang kinatatakot natin, pare ko. Magwawala na yan. Nuclear is the answer. Tanong ni June de Valencia. Sabi ng iba, hindi. Hindi raw Pero ang isang nagsasamantala rito, ang kapwa niya communist country, ang North Korea. Muli na naman nagpalipad ito ng hindi lamang mga missiles, kundi mga eroplano at ito ay pumasok sa halos hangganan ng South Korea. Kaya nababahala ngayon maging ang pamahalaan ng South Korea. Meron tayong report kay Bae Yong-ji ng Arirang News tungkol dito sa patuloy na mga pagpapakitang gilas ng North Korea at pananakot sa South Korea. From 5 p.m., North Korea fired around 80 rounds of artillery shots toward waters off its east coast. About 20 minutes after that, the sound of artillery fire was heard about 200 times near the northwest coast. South Korea's Joint Chiefs of Staff said the shells landed in eastern and western maritime buffer zones, north of the northern limit line. The buffer zones are boundaries created to further relax military tensions along the border area. The South Korean military said this is a clear violation of the Inter-Korean Military Tension Reduction Agreement and strongly urged the regime to immediately stop its provocative actions. It also said it's closely monitoring the situation with the U.S. and is maintaining strong defense readiness in case of an emergency situation. North Korea has fired a total of around 170 rounds of artillery shots in the early hours of Friday as well, that also landed in maritime buffer zones. They also fired a short-range ballistic missile at about 2 a.m.
And for 2 hours from 10:30 p.m. on Thursday, presumably around 10 or so North Korean warplanes were spotted flying close to the inter-Korean border, crossing the tactical action line. This is something that's not happened for the past 5 years. In response to these actions, South Korea issued a warning. Our military is sending a clear warning to North Korea for violating the September 19th military agreement and escalating tensions on the Korean Peninsula, and we strongly urge the regime to immediately put a halt to these actions. Seoul State has said it will hold an annual defense drill for 12 days starting next Monday that will involve field training to strengthen its operational capabilities under various scenarios for North Korean threats. Yan ang tinig ni Bayon G, ang field reporters ng South Korea. Arirang News, yan ay naandyan sa hangganan between South and now North Korea. Now, itong pamahalaan ng South Korea ay gumagawa po ng mga hakbangin ngayon upang sa ganon ay mapigilan o kaya mauntol ang patuloy na pananakot ng North Korea. Isa sa mga ginawang hakbang ng South Korea ay i-blacklist ang 15 mga North Korean individuals at 16 na mga korporasyon ng North Korea diyan sa South Korea. Yan ay bahagi ng kanilang kampanya upang sa ganoon ay maibsan ang pananakot na isinasagawa ng North Korea. Patuloy na pagpapailanlan ng mga missiles at pagpapalipad ng mga eroplano mismong sa loob na ng teritoryo ng South Korea. For the first time in 5 years, Seoul on Friday slapped fresh sanctions on North Korean individuals and institutions related to the regime's nuclear and missile programs. The new blacklist will apply to 15 North Korean individuals for their roles in procuring funds and equipment for the regime's weapons and mass destruction and missile development. 16 North Korean institutions have also engaged in evading UN Security Council sanctions. That means prior permission from the Financial Services Commission and the Chief of the Bank of Korea will be required to conduct a foreign exchange or financial transactions with those who are sanctioned. Seoul has levied 5 rounds of independent sanctions on Pyongyang since 2015. But inter-Korean interactions, including trade, have already been at an almost complete standstill due to Seoul's existing measures against Pyongyang. One expert says the latest sanctions are rather symbolic of the Yoon administration's determination to deal sternly with Pyongyang's provocations through diplomatic pressure. It's meaningful that South Korea is laying out a justification for imposing more sanctions and punishments in the future. The targets of the new sanctions are already under a U.S. blacklist. But with China and Russia's strong opposition to imposing UN sanctions on the North, Seoul plans to strengthen cooperation with its allies through the adoption and strengthening of shared sanctions. An official from South Korea's foreign ministry made clear Friday's sanctions will not be all, hinting at additional sanctions on the regime like blocking cryptocurrency transactions if the North continues to escalate its provocations. Kimdami, Arirang News. Thank you very much. Maraming salamat. Sino nga ito? Kim Dami. Kim Dami, Arirang News. Magaganda itong mga correspondents natin na ito. Diyan sa South Korea. Bonifacio Año Nuevo, the peso is not weak because the peso is weak. The peso is weak because the dollar is strong. Words of the day. Magaling si Zelensky. Saludo ako. Sabi ni parang June Di Valencia. Yung kanina kay parang Boni yun Bonifacio Año Nuevo. Alam mo yung mga nagaganap kasi riyan pare ko sa Russia. The reason why iyan ay isa sa mga binibigyan natin ng puwang sa ating Fun Saturday Live because it affects the world. Lalo na mga kababayan natin, mga Pilipino. Lalo na yung mga OFWs natin na nasa sa ibang mga bansa. Like for example, kayong mga nandirito sa amin sa Amerika. Alam ba ninyo na ayon dito sa ilang mga ekonomista, ang lagay natin dito sa Amerika ngayon, we are now in a recession. Recession. Paano nangyayari ito? Kapag ang inflation ay tuloy-tuloy.
we are now experiencing recession dito sa Amerika. Yan ay galing mismo sa Strategic Resource Group Managing Director Bert Flickinger. Ayon sa kanya, maniwala kayo sa hindi, ang mga nagaganap ngayon dito sa Amerika ay hindi lamang a sense of recession, kundi nasa sa pintuan na tayo ng recession. Yes, definitely in a recession and this is a recession, the worst my father and I have seen since the 1970s. It's really worrisome. And we see no letdown of inflation because if you look at foxweather.com and AccuWeather, we're going to have a very cold winter. People's home heating prices will be the highest ever, and the demand destruction is going to be there because people can't afford clothes, food, gas, and equivalent rent and heat for their homes. You see mortgage rates double, gasoline prices double. The real food inflation, as reported by the United Nations, has been 40% U.S. and worldwide during the last 2 years. So demand destruction and more concerns for consumers, kids with out of control living expenses, and the cost of education is out of control. Yan ang tinig po ni Strategic Resource Group Managing Director Bert Flickinger. Sa kanyang pananaw, hindi lamang tayo nasa bingit na ng recession, kundi nandiyan na tayo. Ang kanyang mga basis, ilan dito ay may kaugnayan dito sa inflation ng mga gas products. Kagaya halimbawa ng energy, sa kanyang ang records dito sa Amerika, 19.8% energy inflation. Gasoline inflation is 18.1%. And then dahilan dito ang mga pagkain, tuloy-tuloy pagtaas ng presyo at 11.2% sa lahat ng mga pagkain dito sa Amerika. Kaya yun ang hirap natin dito ngayon eh. Akala ninyo maayos ang buhay natin, paring Rodmon? Inflation, nasa bunganga na. Gawa ng walang humpay na pagtaas ng presyo ng mga pangunahing mga bilihin, one of the reasons is mismanaged na economy ng bansa. Marami mga nagsasabi, kaugnay dito sa epekto ng gasolina. Bakit hindi buksan ni Joe Biden ang mga pumping oils dito sa Amerika? Bakit pinipigilan niya at pinipilit ang Saudi, pinipilit ang Iran na bentahan kami ng gasolina? Ayon dito sa mga magagaling sa amin dito sa Amerika, sapat ang supply natin ng gasolina only if Biden will allow pumping of oil from everywhere in the United States. Yun lamang ayaw ni Biden. Gawa ng tinatawag niyang anong tawag niyan? Yung kalikasan. Kalikasan, pare ko. Biden and his administration do not accept recession. Biden, kailangan magbabago. Sabi ni paring June de Valencia. Ano ito? Thank you, Brother Furel. Mabuhay ang Fun Saturday. Standing by for the audio of Madam. Si Ate Nens pala. Blessed Sunday. Okay, Ate Nens. Thank you. Maraming salamat, ha. Ano ito? Biden with dimension now is the leader of the free world. Wow, holy moly. Nakatulog na rin sa green policy ang mga Democrats, sabi ni parang June D.T. Valencia. Eto dito sa amin. Ano itong sabi ni Biden nga pala? Sabi ni Biden, walang recession eh. Walang recession, sabi ni Biden eh. Ang meron tayo rito okay lang. Green gas emission. Well, it's time to say goodbye.
Maraming salamat sa lahat ng mga bago nating mga kasama sa ating FSL community. Thank you very much to all of you for joining us. And I hope you'll be joining us every now and then. Or, at best, tuwing araw ng Sabado. Huwag din lang kaligtaan na ikang ay pasyalan ang ating YouTube channel. At huwag kaligtaan na mag-subscribe dyan sa ating YouTube. Furel Salvo, ang pangalan natin riyan. The same dito sa ating Facebook, sa ating Fun Saturday Live. Huwag lamang kaligtaan kapitbahay, tomorrow Sunday magsimba tayo. Parang Jundi, wala nga aking may bahay. Meron silang lecture na isinasagawa doon sa mga estudyante ng CCD, mangungumpisal, mangungumunyon. Kaya wala ang aking may bahay ngayon. Nandoon Trabaho niya yon bilang direktor ng CCD dito sa aming parokya. Until next time mga kababayan, salamat na muli sa inyong pagantabay, salamat sa inyong pakikisa sa akin, salamat sa inyong paniniwala sa mga bagay na pinag-uusapan natin dito sa ating FSL Fun Saturday Live. Ang inyo pong abang lingkod, Furel Salvo po lamang. Magandang umaga sa lahat, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Good morning, good noon, good afternoon, and good evening. Maray na aga, maray na udto, maray na hapon, maray na banggi sa gabus. I love you. I love you all from my heart. I sincerely say that. I love my family. I love you lahat. I love you, Neng. Ando siya simbahan. Bye-bye! Until next Saturday. Paki-share ang ating programa. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performers now streaming on W.FGS.